Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa takna sininga, las 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa 230 FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Mayo 13, tuig 2024. Sa gyapon inmo lagan nimo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga dalaguan kag mga nagapauna karon nga mga balita, Mayor Jerry Treñas sa nakahanda nga hindi pag-itulod ang pagpanumpa ni Misa Raisa Treñas Chu sa Partido Federal ng Pilipinas kung may mga issues. Iloilo City Traffic Enforcement Unit nagataas ang death rate subong pulan or tuig ipanggid mo sa nakaligad. Ini kasunod man sa pagkadisgrasya sa isa ka pulis opisyal sa may distrito sang Haro. Samtang speaking sa mga kasubong sining mga insidente, suspitsado sa pagpanghit and run sa isa ka estudyante sa distrito sa Molo, na-identify na posibleng pasakaan sa kasong reckless imprudence resulting to physical injury. Kang Philippines Special Envoy sa UNICEF nga si Monica Luis Prieto Chidoro nagbisita sa Iloilo Provincial Capital. Muli madalagkuhan mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa auto. Sa mga kabombo nato na padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sining mga entries sa Buena Mano Salvo Year 18 na promo. Kay man nagahilapit man ang aton sining karon iyang Grand Draw ta sa Mayo 25 tuig 2024. Dalago pagin nga mga cash prizes ang nagahulat sa aton sining mga taga-daog. Aton sining grand prize is 1 million pesos. Sinuayhan ang panibago sining maging katapos ang Bombo Radio Philippines Millionaires Club. Kung gusto mo ingamangin ikaw, diwaswasi lang din sa paghulog sa imo sining mga entries. Dugang ang mga balita ng impormasyon, balikan ta sa mga pagpalayag sa Bombo Hanay sa auto pagkatapos ang Bombo Network News. Yari ang masunod ng mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang Bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas, amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sa Ilonggo. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Lunes, Mayo 13, taong 2024. Sa ating mga headlines, ang China nag-deploy na raw ng malalaking barko sa Baho de Masinloc Shoal, isang araw bago pa man ang isasagawang civilian mission ng Atinito Coalition.
Dating Philippine Drug Enforcement Agency agent si Jonathan Morales hindi na dapat daw gamiting testigo sa pagdinig sa komite ng Senado. Mahigit 16,000 ang mga Chinese tourist na pumasok sa Pilipinas binigyan ng student visa batay sa impormasyong hawak ng Bureau of Immigration. Ang Luzon Grid naman, isa sa ilalim muli sa yellow alert status ngayong araw ayon naman niya sa National Grid Corporation of the Philippines. Bayan at lungsod na nagdeklara ng state of calamity pumalo na sa mahigit 200, dulot pa rin ng El Nino phenomenon. Fundraising at awareness activities isinagawa naman ng Surigao del Norte Provincial Government matapos yan ng mudslides at gumuhong tailings pond ng minahan sa mainit Surigao del Norte. Habang yung Vice Mayor dyan sa Cebu City umupo na bilang acting mayor ng Cebu, papalit naman sa tatlong nabakanting posisyon dyan sa naturang syudad ay pinangalanan na rin. Sa ating international news, abangan ng death toll sa malawakang pagbaha sa Brazil. Pumalo na sa mahigit 140 ng mga individual. Bilang ng mga nawawala, nasa mahigit 120 pa rin. Sa ating namang NBA updates. NBA playoffs mga kabombo, yung Nuggets sa laban naman sa Timberwolves. Nakatabla na ang serye 2-2. Mas mga kabang-abang na laro ang tabayanan. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Nag-deploy na mga kabombo, mga ka-Star Nation ng China ng malaking bilang ng barko dyan sa Baho de Masinloc Shoal sa bahagi ng West Philippine Sea. Yan ay isang araw bago pa man ang nakatakdang isasagawang civilian supply mission ng atin ito coalition. Yan ay para magpaabot ng donasyon na mga supply sa mga mangingisda at maglagay din ng mga boya sa naturang lugar bilang parte ng pagbibigay diin na pag-aari ng Pilipinas ang West Philippine Sea. Sa kanyang online platform ay ibinahagi ni dating United States Air Force official at former Defense Attaché Ray Powell na batay sa kanyang naging monitoring ay tila bumubuo ng blockade ang mga barko ng China upang maharang ang area ng Baho de Masinloc Shoal. Anya, ang naturang mga barko ng China ay nakadeploy sa nasabing lugar ay kinabibilangan ng 4 na mga barko ng China Coast Guard at 26 na malalaking barko ng Chinese Maritime Militia. Batay sa pagtaya ng naturang maritime expert, ito na anya ang pinakamalaking blockade na kanyang namataan doon sa naturang lugar. Tila nagpapahiwatig niya ito na determinasyon o determinado ang China na ipatupad ang kanilang claim sa naturang lugar na nasasakupan ng teritoryo ng Pilipinas. Kung maalala, una nang binigyang diin ng atin ito coalition na alinsunod sa international law ang kanilang isasagawang misyon sa bahagi ng West Philippine Sea na naglalayong itaguyod ang karapatan at soberanya ng ating bansa sa naturang teritoryo na pilit na inaagaw ng higanting bansang China. Samantala, iniulat naman ng Bureau of Immigration na aabot sa halos 16,200 ng mga Chinese tourists ang napagkalooban ng student visas para makapasok yan sa Pilipinas. Ito ang inihayag ng naturang kawanihan sa gitna pa rin ng kanilang ikinakasang investigasyon hinggil sa isyu na umunay pagdami ng bilang ng mga Chinese students sa ating bansa. Ayon kay Immigration Commissioner Norman Tansinco, batay sa record ng kanilang kagawaran, mayroong 1,516 na mga Chinese nationals sa Cagayan ang nabigyan ng student visas na pawang inendorso naman ng isang malaking universidad sa Pilipinas. Habang batay naman anya sa kanilang isinagawang verification, aabot lamang sa 485 ang bilang ng mga Chinese nationals na mayroong student visas at nakapag-enroll noong Abril ng taong kasalukuyan. Mula sa naturang bilang, nasa 76 lamang sa mga ito ang dumadalo sa klase on-site habang ang karamihan naman ay dumadalo sa kanilang mga remote classes. Dahil dito, mga kabombo, ay nakatakdang magpulong ngayon ng International o Interagency Committee on Foreign Students. Ngayong araw po yan upang talakayin ang issue sa umunay tumataas na bilang ng mga Chinese students sa ating bansa. Habang kabilang din anya sa kanilang tatalakayin ay ang malaking bilang din ng mga Chinese national
Madalas na monitor naman na mayroon din mga student visa doon naman sa Tuguegarao City. Ako muna tayo dyan sa bahagi ng Senado. Ang dating operatiba ng Philippine Drug Enforcement Agency na si Jonathan Morales, hindi na raw yan dapat gamiting testigo dyan sa pagdinig ng lupon na humihimay sa naturang usapin sa bahagi ng Senado. Alamin natin ang mga update ni Bombo J.C. Galvez. Tahasang sinabi ni Senator Jingoy Estrada na hindi na dapat gamiting testigo sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs si dating Philippine Drug Enforcement Agency Agent Jonathan Morales. Itong inahayag ni Estrada, makarang iginiit na congenital liar o likas sa sinungaling si Morales kaya't hindi ito karapat-dapat na maging testigo sa pagdinig ng Senado. Bukod anya sa wala itong kredibilidad, isang dekada na itong permanenteng ban sa pagsiserbisyo sa pamahalaan dahil sa dishonesty at grave misconduct, makarang magtanim ng ebidensya sa isang drug bust operation. Sinungaling. Polluted source. Una-una, sinabi niya sa hearing na sinabit niya sa kanya superior, si Francia. Wala naman daw natatanggap. Si Francia, nasaan yung dokumento? Di na sa kanya. Siya nag-leak. Sinabi ko na sinungaling siya, hindi siya pwede pagkatiwalaan dahil wala naman talagang wala siya ebidensya. Okay? Nilagay niya, ewan ko kung sino naglagay pangalan ni Presidente, pangalan ni Marcel Soriano, kung sino man yung mga ibang mga kilalang personalidad sa show business or sa politics. Wala namang makakapagpatunay. Pati yung PIDEA, hindi sila makapagpatunay na sangkot yung mga personalidad na sinasabi nitong si Morales. Sa naging desisyon ng Civil Service Commission noong 2014, pinagbawalan na din si Morales na kumuha ng anumang civil service examination. Forfeited din ang retirement benefits ni Morales kung saan ayon sa tanggapan, nasira nito ang reputasyon ng gobyerno nang iligal na inaresto at gumawa ng ebidensya si Morales laban yan sa mga inosenteng tao. Pero sa bandang huli ay bumaliktad si Morales. Binawi ang kanyang testimonya at sinabing iligal ang ginawa nilang entrapment at gawa-gawa lamang ang ebidensya sa mga suspect. Kaya si Morales ay kinasuhan ng PIDEA ng dishonesty, grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of the service na nagresulta sa pagkakasibak nito sa PIDEA. Magugunit ang maging si Pangulong Bongbong Marcos Jr. ay tinawag si Morales na professional liar at ikinumpara ito sa jukebox na kakantahin kahit ano basta mahulugan ng pera. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J.C. Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, nakatakda namang muling isailalim ng National Grid Corporation of the Philippines sa yellow alert status ng Luzon Grid ngayong araw po ng Lunes, Mayo 13 ng taong kasalukuyan. Ito nga may kaugnayan pa rin sa nararanasang pagnipis ng supply ng kuryente sa Luzon na dulot naman ng mga forced outage sa 20 planta sa rehiyon. Batay sa abiso na inilabas ng naturang kagawaran, magsisimula ang isailalim sa yellow alert status ang Luzon Grid mula alas 2 ng hapon hanggang alas 4 ng hapon ngayong araw. Ayon pa sa nasabing ahensya, mula noong taong 2023, 5 planta na ang nag-forced outage habang 5 planta na din ang naitalang may kaparehong kondisyon sa pagitan niya ng mga buwan ng Enero at Marso ng taong 2024 at 10 naman ang naitala sa pagitan naman ng mga buwan ng Abril at Mayo ng taong kasalukuyan. Sa kasalukuyan mga kabombo, mayroon pa rin 4 na iba pang mga planta ang nagpapatuloy pa rin ang operasyon ngunit sa rated capacities. Kung maalala, una lang ipinaliwanag ng National Grid Corporation of the Philippines na inilalagay sa yellow alert status ang isang grid sa tuwing hindi nagiging sapat ang operating margin nito para yan sa contingency requirement ng isang transmission grid. Sa iba pa nating mga balita,
Dako tayo mga kabombo sa mga update doon sa nangyaring landslide sa parte ng Caraga Region. Sumaklolo na kasi ang Philippine Red Cross sa pamamagitan ng kanilang Surigao del Norte chapter para sa mga naapektuhan ng landslide nitong weekend. Ayon sa ulat ng Philippine Red Cross, nagmobilize sila ng 21 volunteers at mga staff para naman i-assist ang daan-daang pamilya na nandun sa barangay Siana, Mainit, Surigao del Norte. Nabatid na sa nasabing pagguho ng lupa ay natabunan ang ilang kabahayan maging ang iba pang mga struktura sa naturang lugar. Kaya naman ang Philippine Red Cross ay nag-set up na ng welfare and first aid stations para lalayan yung mga apektadong residente na nasa 4 na evacuation centers sa mga pagkakataong ito. Maging ang lokal na pamahalaan ay nagparating na rin ng kanilang tulong. Inaasahan naman na pupunta ang mga eksperto sa pinangyarihan ng pagguho upang mabatid kung ligtas pang panatilihan ng mga tao ang naturang lugar. Irerekomenda ng mga eksperto kung dapat nang abandonahin ang naturang area o kung ito ay pwede pang panatilihan. Nangyari ang landslide matapos ang naranasang mga pag-ulan sa kabundukang parte ng naturang probinsya nitong weekend. Bombo International News. Pumalo na sa kabuang 143 ang naitatalang death toll ng mga otoridad mula sa malawakang pagbaha na nararanasan ngayon sa timog na bahagi ng Brazil, partikular na sa Rio Grande do Sul, nang dahil pa rin yan sa patuloy na pag-ulan sa naturang lugar. Ayon sa mga otoridad, bukod sa naturang bilang ay mayroon pang 125 na iba pang mga individual ang nawawala at patuloy pa rin pinaghahanap sa ngayon ng mga kinaukulan. Anila, ang nararanasang sitwasyon ngayon sa kanilang lugar nang dahil pa rin sa kasalukuyang klima ng panahon ay may tuturing na extremely worrying o talagang nakakabahala. Lalo na't may mga napapaurat din na pagtaas pa ng mga level ng tubig sa mga ilog na pinangangambahan namang mas makakapagpadagdag pa at makakapagpalala pa ng nararanasang malawakang pagbaha sa nasabing lugar. Samantala bilang tugon naman ay una nang inanunsyo ng pamahalaan ng Brazil na maglalabas ito ng aabot sa $2.35 billion na halaga ng pondo para naman sa emergency spending na layunin namang tulungan ang mahigit 538,000 na mga individual na lubhang naapektuhan ng nasabing malawakang pagbaha. Habang nagpahayag na rin ang kahandaang tumulong at panalangin ang iba pa mga bansa para yan sa Brazil. Sa iba pa nating mga balita, ang mga bayan at lungsod na nagdeklara ng state of calamity bunsod pa rin ang epekto nitong El Nino phenomenon o matinding tagtuyot na nararanasan dito sa ating bansa ay mahigit na 200 mga kabombo, mga Kastar Nation. Alamin natin ang follow-up report ni Bombo Kelly Cordero. Umabot na sa 277 ang mga bayan at lungsod na nagdeklara ng state of calamity dahil sa tindi ng epekto ng El Nino. Kasama sa nabanggit na bilang ang 9 na iba't ibang mga lalawigan at ang buong rehiyon ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ibinahagi ni Task Force El Nino spokesperson ASEC Joey Villarama na nasa Mindanao ang karamihan sa mga lalawigan na nagdeklara ng state of calamity, kabilang ang South Cotabato, Sultan Kudarat at Zamboanga Peninsula. Anya, puspusan ang mga ginagawang mitigating measures ng Task Force El Nino para matulungan ang mga apektadong lugar at individual. So, yung mga ginagawang interventions like pagkakaayos ng mga irrigation system, ng mga kanal, pati mga food storage facilities, tuloy-tuloy lang yan to ensure that we have food security and water security sa mga darating pang taon. Sa ngayon, 6 billion na ang halaga ng pinsala sa agrikultura dahil sa El Nino. Higit 2.6 billion pesos na rin ang naipamahaging tulong ng Department of Agriculture at Department of Social Welfare and Development. Samantala, patuloy rin ang paghahanda ng iba't ibang ahensya at lokal na pamahalaan para sa posibleng pagdating ng La Nina. Sinimula na rin ng mga local government units ang hazard mapping. Kasabay nito, ayon sa Task Force El Nino, pinaghahandaan na rin ng mga water impounding facilities, attachment system para mapakinabangan ng mga excess water mula sa mga paparating na pag-ulan at magamit sakaling magkaroon na naman ulit ng El Nino o tagtuyot. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Mahalaga pa rin na linisin ang National Food Authority mula sa mga tiwaling opisyal sakaling maamyendahan na ang Rice Tarification Law upang mapababa naman ang presyo ng bigas. Ito nga giniit ni Agri-Party List Representative Wilbert Lee kasabay ng pagpuri sa mga pagkakapasa ng panukala sa House Committee on Agriculture and Food at binigyan din nga na naturang kongresista na kailangan maisikatuparan ang layunin at dapat matiyak ang tapat at maasahang liderato ng National Food Authority para hindi na pamugaran ang mga ito ng anumang uri ng anomalya. Tungkulin anya ng ahensya na tulungan ang mga magsasaka at consumers at hindi maging kasosyo ang traders kaya dapat umunong may masampulan sa agri-smuggling na pumapatay sa kabuhayan ng mga local food producers. Paliwanag po nila kahit gaano kaganda ang batas ay wala itong magiging silbi kung pahirapan ang implementasyon pati na ang pagtanggap ng serbisyong hatid nito. Naniniwala ang kongresista na kapag naibalik ang kapangyarihan ng National Food Authority na magbenta naman ng mas murang halaga ng bigas sa merkado ay maibababa na rin ang retail price sa 37 pesos kada kilo. Pinuri naman ng kongresista ang pag-aproba sa committee level ang panukalang amyendahan ng Rice Tarification Law at maguguntang ang mga kabombo na inihain ng Bicolanang mambabatas ang House Resolution number 1636 na layong reviewin at i-assess muli ang impact ng Rice Tarification Law. Bombo Sports News. Para naman sa mga nag-aabang sa NBA. Nakuha mga kabombo ng Denver Nuggets ang panalo 115-107 laban sa Minnesota Timberwolves. Ito'y matapos na bumagsak ang unang dalawang laro sa balwarte nito. At naitabla na ngayon ng Denver ang serye 2-2 at muling nasungkit ang kalamangan sa home court na binigay nito sa unang dalawang laro ng Western Conference Semifinals. Nakontrol ng Nuggets mga kabombo sa pamamagitan ng 12-0 run sa huling bahagi ng unang quarter na nagtapos naman sa pangunguna ng Denver 29-24. Ang 12-2 run sa simula ng pangalawang bahagi ay nagpalaki naman sa kalamangan sa 41-26 bago itong si Anthony Edwards ay naghabol naman sa Timberwolves upang bumalik sa loob ng 56-49. Pagkatapos nito ay ginulat ng Nuggets ang target center na pantayan nitong si Kentavious Caldwell-Pope ang isang 3-pointer ni Anthony Edwards gamit naman ang 20 seconds na natitira sa kalahati ng kanilang laban. Tulad ng kanilang naging panalo sa Game 3 noong araw ng Biyernes, nanalo ang Nuggets sa laro sa pamamagitan ng mainit na atake mula sa field at mula sa labas ng 3-point arc at ito mga kabombo nagbunsod sa resulta ng naturang laban. Samantala, pinuri naman ni House Committee on Labor and Employment Chairman at Rizal Congressman Fidel Nograles ang gobyerno dahil naman sa pag-isikap ito na mapagkalooban ng oportunidad sa trabaho sa mga dating mga rebelde. Kasunod nga ito ng inununsyo ng National Task Force to End Local Communist and Armed Conflict na nasa 10,000 dating mga rebelde ang nakinabang sa tupad program ng Department of Labor and Employment. Ayon kay Nograles, mahalaga ang livelihood programs upang maging produktibo sa komunidad ang mga dating rebelde na nagbalik loob muli sa pamahalaan. Nabibigyan niya ng panibagong pag-asa ang mga benepisyaryo upang mapahusay din ng marangal ang pamilya ng bawat isa. Nanawagan din ng kongresista sa pamahalaan na patuloy na suportahan ang mga dating rebelde hanggang sa makahanap sila ng sustainable na hanap buhay. Umasa naman si Nograles na matutuldukan na ang problema sa insurhensya sa buong Pilipinas. Hindi umano solusyon ang dahas sa insurhensya kundi ang pagtutulungan upang tugunan ang ugat nito sa pamagitan naman ng paglikha pa ng mga trabaho, pagtutok sa edukasyon at maging sa mga kalusugan. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang ilang aktibidad ngayong araw, partikular niya dyan sa Philippine Air Force kung saan ay nagdaos ng command conference ang mga opisyal ng sandatahang lakas ng bansa.
At ginanap nga mga kabombo ang ilang aktibidad dyan sa Philippine Air Force Gymnasium dyan sa Villamor Air Base, Pasay City ngayong araw ng Lunes at 13 ng Mayo taong kasalukuyan. Dito ay dumalo ang matataas na opisyal ng sandatahang lakas ng bansa. Nagkaroon din ng mga pag-uusap ang mga naturang opisyal, ngunit hindi na isinapubliko ang kabuang detalye ng naturang mga pagpupulong at pangunahin na isinagawa ang mga aktibidad kaugnay ng pagpapalakas pa ng mga programa na kaakibat ng Armed Forces of the Philippines. Una na ngang ipinangako ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Philippine Air Force ang mga karagdagan pang tulong para sa naturang hukbong panghimpapawid upang matiyak naman ang kahandaan sa anumang sitwasyon, lalo't may mga pinaghahandaan din sa panahon ng kalamidad. Maging ang iba pang mga sangay ng Armed Forces of the Philippines ay binigyan din ng pansin ng Pangulo kung ano ang kanilang mga pangangailangan upang ito ay matugunan, lalo't hinihimay ngayon ang pambansang pondo para naman sa nalalapit na pagbalangkas ng kabuang pondo sa 2025 kung saan ay maaaring ipabilang kung anuman mga proyekto sa loob ng Armed Forces of the Philippines. Gawin na tayo ng mga karagdagan pang report mula sa ating mga kasamahan. Pagtanggal ng barrier doon sa mga toll booth sa mga expressway, iminumungkahi po yan ng Toll Regulatory Board. Bakit kaya? Alamin natin yan sa report ni Bombo Victor Liantino. Bombo Denise, Bombo Marlene, iminumungkahi nga ngayon ang pamunuan ng Toll Regulatory Board na maging barrier-less toll booth ang mga expressway sa bansa. Sa isang panayam, inihayag ni Toll Regulatory Board spokesperson Julius Corpus na patuloy ang kanilang isinasagawang pag-usuri sa naturang panukala. Layo nito na maiwasang magkaroon ng anumang problema ang mga motorista maging ang mga toll operators sakaling ipatupad na ito. Ayon kay Corpus, target ng Toll Regulatory Board na maipatupad ito sa huling quarter na bahagi ng kasalukuyang taon. Kaugnay nito ay umapila naman ang opisyal sa mga motorista na maging disiplinado sa oras na maipatupad ito. Kabilang nga sa mga expressway na planong gawing barrier-less toll booth ay ang North Luzon Expressway o NLEX at ang South Luzon Expressway o SLEX. Inaasahang mapapagaan nito ang daloy ng trapiko lalo na tuwing Semana Santa. Tuwing Holy Week kasi ay madalas na nagsisiksikan ang mga sasakyan sa naturang mga expressway. Yung hindi huminto yung motorista, nakita pa rin at nakasat ko rin kanyang license plate na magiging basihan ng kanyang evidence tumaan sa plaza yon. At the same time, yung pong regulatory regime natin kung saan kailangan mabigyan na rin natin eventually ng penalty itong mga nag-evade o yung mga tumatakas sa pagbayad ng tamang policy sa pagdaan nila sa expressway sa pagkakalungkot nga pong sabihin mga kababayan tayong nagkasamantala. Samantala, para maiwasan naman na makalusot ang mga motoristang dumadaan kahit ubos na o kulang ang load ng kanilang mga RFID, plano ngayon ng Toll Regulatory Board na i-enhance pa ang kanilang mga gamit na teknolohiya. Mungkahi rin ito na mabigyan ng penalidad ang mga motorista na iiwas sa tamang pagbabayad ng toll fee sa mga expressway. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, mga kabombo, mga ka-Star Nation, 23 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Abangan ang mga update kaugnay doon sa nangyaring pagguho ng lupa dyan sa bahagi po ng Surigao kung saan ay may mga naapektuhan na daan-daang residente sa naturang lugar at may mga pagtugon na rin dyan ang mga lokal na pamahalaan pati na yung mga rescue volunteers ng iba't ibang organisasyon nakikipagtulungan na kaugnay po sa kalagayan ng mga residente doon sa naapektuhan ng naturang landslide. Yan at iba pang mga balita susunod na. Commute time, iced coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Ketchup time, Spanish latte time. It's Dunkin' Coffee time. Ride time, hot brewed coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Anytime is the best time for Dunkin' Coffee. With a signature taste and variety of flavors, best enjoyed anytime, anywhere.
Anong time na? It's Dunkin' Coffee Time! Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, hindi matitinag ang Atenito Coalition sa pagpapatuloy ng kanilang ikakasang civilian supply mission sa bahagi pa rin niya ng West Philippine Sea. Kasunod nga ito ng mga ulat ng pag-deploy ng China ng mga barko sa bahagi ng Baha de Masinloc Shoal upang bumuo umano ng blockade sa lugar isang araw bago ang naturang misyon ng nasabing civilian na grupo. Sa isang pahayag ay muling binigyang diin ng Atenito Coalition na lehitimo ang kanilang ikinakasa at ikakasang misyon sa West Philippine Sea na layong igiit ang karapatan ng mamamayang Pilipino na magsagawa ng mga aktibidad sa loob ng teritoryo na sakupan ng ating bansa. Kaugnay nito ay pinunto rin ng naturang grupo na ang kanilang misyon ay mapayapa at nakabatay sa international law. Nila hindi na nakakagulat pa ang ganitong aksyon ng China sa Baha de Masinloc Shoal at ito nila ay hindi na nadudulot pa ng intimidation para sa mga Pilipino. Bagkus mga kabombo ay mas pinagkakaisa pa nila ng mga aksyon na ito ng China ang lahat ng mga Pilipino para depensahan ang karapatan ng ating bansa sa ating sariling teritoryo. Dahil dito magpapatuloy nila ang kanilang gagawing pagalayag ng walang takot at buong determinasyon ng hindi naglalayong mang-provoke ng sinuman at alinmang mga bansa. Oras natin sa buong kapuluan, ganap ng 26 na minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Pinagalitan ni Senator Sherwin Gatchalian ang Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR dahil dun sa pag-issue nito ng provisional license sa tinaguriang mga high-risk na Philippine Offshore Gaming Operators o mas kilala sa tawag na POGO operations dito sa ating bansa. Sapat na batayan niya ang naturang klasifikasyon para tanggihan ng regulator ang aplikasyon ng mga ito sa pagkuha ng kanilang lisensya. Sa kaso ng Sun Yuan Technology Incorporated, ang kumpanya ng Philippine Offshore Gaming Operators na nakabase sa Bamban, Tarlac na kamakailan ay ni-raid ng mga otoridad ay inamin mismo ng Philippine Amusement and Gaming Corporation na ito ay nasa high-risk category. Batay na rin sa risk profiling nila pero binigyan pa rin ng provisional license. Ayon pa sa senador, nagdulot ng problema ang provisional license na ito. Ipinunto niya na ang proseso ng pagbibigay ng provisional license ay hindi naman kasama sa guidelines na mismo ng Philippine Amusement and Gaming Corporation ang bumalangkas para pangasiwaan ang operasyon ng mga Philippine Offshore Gaming Operators dito sa ating bansa na ngayon ay tinatawag na illegal at yan ay kaugnay pa rin ng mga kinasasangkutang usapin. Ang kasalukuyang chairman ng Senate Committee on Ways and Means ay ipinunto rin ang naturang mga usapin na kinakailangang ikonsidera sapagkat nabigo umano ang Sun Yuan na matugunan ang requirements na hinihiling ng Philippine Amusement and Gaming Corporation para sa authorized capital stacks na 100 million pesos na may paid up capital na stack. Humigit kumulang dapat sa 25 million pesos. Batay nga sa record, hindi pa natutugunan ng Sun Yuan ang minimum capital requirements noong inisyo ang dokumento para dito ng Philippine Amusement and Gaming Corporation at yun ay bahagi ng initial dapat na requirements para sa provisional license. Gayon din, nabigo ang Philippine Amusement and Gaming Corporation na makapagsagawa ng maayos na probity check dahil nabigo ito na makita na ang address ng tirahan ni Jamelyn Cruz, ang chairman ng board ng Sun Yuan, ay pineke lamang pala dahil non-existent naman ang naturang lugar at kahit sino ang tinanong doon sa naturang lugar ay hindi umano batid ang kinaroroonan ng partikular na bahay. Kung maalala mga kabombo, mga ka-Stardation, matagal nang isinusulong ng mga mambabatas na isara ang mga Philippine Offshore Gaming Operators dito sa ating bansa kung saan ay tinawag pa nila ang mga ito na kalukuhan na ginagamit lamang ng mga kawatan. Ang kunwari ay legitimate na lisensya para naman lukuhan
angkuhin ang Pilipinas. Hindi rin umano totoo na kumikita ng malaki ang ating bansa sa mga kahalintulad na aktibidad sapagkat ang mga ilegal ay hindi naman nagbabayad ng kanilang kaukulang buwis sa pamahalaan ng Pilipinas. Hinikayat naman ni Cagayan de Oro City Representative Rufus Rodriguez ang Department of Foreign Affairs na higpitan na rin ang kontrol sa visa application ng mga Chinese nationals na nais pumasok sa ating bansa bilang mga mag-aaral. Ayon kay Rodriguez, dapat ipatupad ng Department of Foreign Affairs at diplomatic posts ng Pilipinas sa China ang mas mahigpit na panuntunan sa mga Chinese na nais mag-apply ng visa at sila nga ay maging negosyante man, mga turista, mga manggagawa o maging mga estudyante. Paliwanag ng mambabatas, kailangan ng mas komprehensibo at mahigpit na vetting process o pagsuri sa Chinese visa applicants para sa kaayusan at kapayapaan ng ating bansa. Ibinunyag din ng kongresista na maraming Chinese nationals ang nakapasok sa Pilipinas bilang kawani ng Philippine Offshore Gaming Operators o yung POGO at sangkot naman sa mga illegal na aktibidad gaya na lamang ng kidnapping, pangingikil at maging ng murder. Umapila din ng mambabatas sa Department of Foreign Affairs at sa Bureau of Immigration at maging sa Commission on Higher Education na magsagawa naman ng inventory sa mga Chinese citizens na nag-aaral sa universidad, hindi lamang sa Cagayan kundi maging sa mga probinsya ng Isabela, Nueva Vizcaya, Cordillera Administrative Region at dahil po yan sa batay na rin sa datos ng Bureau of Immigration, nasa mahigit 1,500 na mga Chinese citizens ang ginawa ng student visa sa Cagayan noong nakaraang taon at umabot na umano ito sa mahigit 4,000 mga Chinese students. Kahit na tumugma naman ang bilang ng Bureau of Immigration, masyado pa umano itong malaki para sa isang probinsya. Kaya umapila naman itong si Rodriguez sa Commission on Higher Education na alamin kung bakit naengganyo ang Chinese students sa Northern Luzon at bakit pareho ang pattern sa pag-migrate ay malapit sa mga itatayong mga Enhanced Defense Cooperation Agreement sites sa naturang lugar. Sa mga karagdagan pa nating balita, mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha tayo ng update dyan sa tanggapan ng Department of Social Welfare and Development sapagkat pinaghahanda na po nila yung full implementation ng food stamp program sa ating bansa. At alamin natin kung kailan ba may ipapatupad dito, lalo't marami ang makikinabang umano sa naturang proyekto ng pamahalaan, lalo na yung nasa level ng poorest of the poor, ang mga kabombo. May pag-uulat si Bombo Joanna Martinez. Pinaghahandaan na ng Department of Social Welfare and Development ang full implementation ng food stamp program sa ating bansa. Ito ay kaugnay sa inilabas ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na Executive Order 44 o ang Walang Gutom 2027 Food Stamp Program bilang pangunahing programa ng pambansang pamahalaan. Nakatakda itong ilunsad sa buwan ng Hulyo matapos ang matagumpay na halos 6 na buwang pilot implementation nito sa ilang mga lugar na may 3,000 benepisyaryo. Ayon kay Department of Social Welfare and Development Undersecretary Edo Punay, layunin nilang tugunan ng kagutuman ng isang buong pamilya habang target daw nila na mabigyan ng mga ito ng buong 3 to 4 years at hindi lamang pansamantalang tulong. Nitong February and March, meron naman tayong datang nag-gather at talagang may impact talaga. Nakikita natin sa design kasi sir nitong food stamps medyo persado sila na kumain ng malulusog ng gulay. May na bumili lang ng gulay, ng protein at ng carbs. Yung pinggang Pinoy ni FNRI, 50% carbohydrates, 30% protein at 20% healthy food. Kaya sigurado talaga na healthy yung kanilang kinakain. Dagdag din ni Punay, tumutulong din ang ahensya sa mga nasalanta ng kalamidad at nagpapaabot sila dito ng family food packs. Habang nagsasagawa rin umano ang iba't ibang national government agency upang tugunan ng isyu sa kagutuman. Kagaya na lamang sa Department of Education kung saan naglulunsad ito ng feeding program upang masiguro na ang mga estudyante ay hindi nakararanas ng gutom. Habang ang Technical Education and Skills Development Authority at Department of Labor and Employment naman daw ay mayroong capacity building, skills training at job creation and promotion na ibinibigay para masigurong kumikita at hindi nawawalan ng trabaho ang mga Pilipino. Para sa Bombo Network News, Bombo Joanna Martinez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio,
Bombo! Samantala, suportado naman ni House Committee on Bases Conversion Chairman at Zambales 1st District Congressman J. Kong Hun ang direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na paigtingin pa ang laban kontra smuggling ng tobacco at vape products para sa proteksyon ng kalusugan ng publiko at pagtalima na rin sa batas. Kasabay nito ay nanawagan din si Kong Hun sa lahat ng mga ahensya ng pamahalaan gaya ng Department of Finance at Trade and Industry na tulungan ang Pangulo dahil malaking banta ang smuggling sa ekonomiya ng ating bansa. Gate pa ng House Assistant Majority Leader, ang pagpupuslit daw ng tabako at vape ay hindi lang banta sa kalusugan, ngunit may epekto rin sa lehitimong negosyo at kita ng pamahalaan. Iginit din ni Kong Hun ang pangako ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez na puksain ang lahat ng uri ng pagpupuslit, lalo na sa produktong agrikultural na prioridad naman ng Kamara de Representantes. Kumpiyansa mababatas sa pagsisikap ng administrasyon na tugunan ng issues pamagitan naman ng maigting na ugnayan ng mga ahensya ng pamahalaan, maging ng mga law enforcement agencies at iba pang mga stakeholders. Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, 25 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Tuloy-tuloy pa tayo sa ating pagbabalita sa Bombo Network News. Pagtulungan na ang Presidential Communications Office sa mga social media giant na nakabase rin dito sa Pilipinas at maging sa ibayong dagat. Kabilang na dyan yung Meta, Google at ang TikTok para naman labanan ng fake news o maling impormasyon na kumakalat sa internet. Ayon nga kay Presidential Communications Office Undersecretary for Digital Media Service, Emeralda Ridao, importanteng matuldukan ang pagkalat ng maling impormasyon sa pamamagitan ng internet, partikular na ang mga paninira laban sa gobyerno. Sa ginanap na Tech Talks doon sa Unicom 2024, tinalakay ng ng Presidential Communications Office at ng mga stakeholders ang pangailangan na magkaisa para malabanan ang digital misinformation na laganap ngayon hindi lamang sa Pilipinas kundi maging sa ibayong dagat. Inilatag din ng 3 kumpanya ang kanilang pananaw at ang expertise sa iba't ibang aspeto kung paano malalabanan ang pagkalat ng mga maling content. Kasunod nito ay umasa naman itong si Ridao na sa pamamagitan ng naturang partnership ay matutuldukan na ang problema sa fake news at mga paninira sa pamahalaan na nagbubunsod naman sa pagkakahati-hati at pagkakaiba-iba ng pananaw ng mga Pilipino at ang iba ay nagbubunsod pa upang magreklamo hinggil naman sa maling mga benepisyo na pinapaasa lamang sila ngunit wala raman daw katotohanan. Samantala, inanunsyo naman ng Manila Water na nagasagawa at magsasagawa ito ng maintenance works sa ilang lugar sa Manila, maging sa Rizal at sa Quezon. Sa darating yan na Mayo 14, bukas po yan, hanggang Mayo 16 ng taong kasalukuyan. Dahil pa rin ito sa mararanasan ng mga water interruption ang ilang parte ng Quezon City dahil pa rin yan sa line maintenance na gagawin po ng naturang water concessionaire. Ito nga ay sa bahagi ng corner Anonas, maging sa Chino Corner at sa Tindalo Corner, Anonas Street. Kasama rin sa apektado ang ilang lugar sa Santa Ana at sa Manila dahil pa rin sa sasagawang line meter declogging sa Mayo 15. Habang line meter replacement naman ang isasagawa sa Binangonan na Rizal sa Mayo 16. Samantala mga kabombo, pinayuhan naman ng Manila Water ang mga residenteng apektado ng nasabing mga lugar na mag-impact o mag-imbak po ng tubig bilang paghahanda sa naturang maintenance work. Kasabay ng paalala nito na kung sakaling bumalik ang supply ng tubig ay mangyaring i-flush muna o hayaan mo nang dumalo ito mula sa mga gripo hanggang sa maging malinaw na ang dumadaloy na tubig mula dito. Samantala mga kabombo, mga ka-Star Nation, oras natin sa buong kapuluan, ganap ng 11 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan.
Sa pagkakataong ito mga kabombo, mga ka-Star Nation, dako muna tayo dyan sa Central Visayas sapagkat yung mga opisyal na talaga dyan sa lungsod ng Cebu kabilang doon sa mga pinatawan ng suspension, yung alkalde at iba pang 6 na iba pa ay napatawan nga ng suspension. Ngayon ay umupo na po yung nasa acting capacity, yung vice alkalde ng siyudad ng Cebu. Alamin natin ang mga update dyan live ng Bombo Radio Cebu. Yes, sa Dennis, Bombo Marlin, opisyal nang iniluklok si Cebu City Vice Mayor Raymond Alvin Garcia bilang acting mayor ng Cebu City ngayong araw matapos mabigyan ng preventive suspension ang local chief executive ng 6 na buwan. Ito ay matapos siyang makatanggap ng memorandum mula sa Department of the Interior and Local Government na nag-utos sa kaniya sa responsibilidad bilang acting mayor ng Cebu City. Sa kaniyang unang flag raising ceremony bilang Cebu City acting mayor, inihayag niya ang mga individual na gaganap sa mga tungkulin ng City Assessor at City Administrator ngayong araw Lunes, Mayo 13 ng taon na ito. Itinalaga niya si Lisela Calamba bilang City Assessor habang si Attorney Christine Joy Batucan ang gaganap bilang City Administrator at si Sam Salimbago ay pagpapatuloy bilang kanyang Chief of Staff. Bukod dito, susiriin din niya ang salary status ng 4 na regular na kawani ng City Hall na hindi nabigyan ng 10 buwang sweldo. Ito ay matapos sabihin ng isa sa mga nagrereklamo na nakatanggap lang sila ng 4 na buwang sweldo at naghihintay pa sila ng natitirang 6 na buwan. Dahilan na nagbibigay ng deadline ang opisyal sa City Assessor's Office para ilabas ang natitira nitong sweldo. Kung saan kakausapin niya at kailangan ng resolusyon ang konseho ng lungsod, hihingiin niya ang konsyal na pabilisin ito. Ang pag-upo ni Garcia sa pwesto kasunod ng pagkasuspende ng Office of the Ombudsman ni Cebu City Mayor Michael Rama at 7 pang opisyal ng City Hall dahil sa hindi pagpapasahod sa 4 ng kawani ng Cebu City Hall. Ating pakinggan si Acting Mayor Raymond Alvin Garcia. We've done this successfully several times before, but this time is different. This time it has to be emphasized because the stewardship and leadership that I will be holding will not be only for a few weeks, but for a few months. Our constituents and our stakeholders, the business community, the private sector, and all government agencies, that Cebu City is in capable hands. Atin na pakinggan si Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia. How's that, Bombo Dennis, Bombo Marlin? Okay, Bombo Pons, interesado lamang kami sapagkat nitong nakalipas na mga araw, merong mga idinaos na programa dyan para pagpapakita ng suporta dun sa nasuspending alkalde at iba pang mga opisyal. So, kanina nang maupo sa pwesto itong si Acting Mayor, ay wala ba naman mga pagtutol, mga pagharang o ano pa man na aksyon yung mga supporters nung nasuspending mga opisyal, Bombo Pons? Yes, Bombo Dennis, naging matiwasay naman ang pag-upo ni Vice Mayor Raymond Garcia bilang acting mayor ng Cebu City Hall at wala namang nangyaring kaguluhan kung saan nakita natin yung mga kawani ng Cebu City Government ay masaya sila na sumusuporta o sumuporta sa alkalde ngayon o acting alkalde ngayon dito sa Cebu City Hall at pati na rin ang mga konsyal ng lungsod ng Cebu, Bombo Dennis. We're just curious kung paano yung mga plano, naglatag ba ng mga plano itong acting mayor sapagkat mahaba-haba rin yung period, kalahating taon kung di tayo nagkakamali o kung baka sakali na magkaroon ng ilang mga adjustment hinggil dyan, depende na yan sa usaping legal. Okay, Bombo Pons, yung mga plano nitong acting mayor na ito, meron na ba siyang nailahad o anumang bagay na kanyang initial na mga ginawa ngayong araw dyan sa City Hall? Yes, Bombo Dennis, ang unang-unang ginawa ng acting mayor sa ngayon ay pagtalaga ng city assessor at saka yung city administrator kasi yung dalawang opisyal na naging kabilang
ng tinatawag natin na napatawan ng preventive suspension kasama ng alkalde ng Cebu City na si Cebu City Mayor Michael Rama. So ito yung unang naging hakbang niya na ipinakilala na sa publiko itong mga tao na gaganap o papalit sa mga tungkulin ng mga nasabing taong napatawan ng preventive suspension, Bombo Dennis. Well, just last point, Bombo Fons, sapagkat alam nating lahat na dyan yung susunod na venue ng palarong pambansa. May mga adjustment ba? May mga pagbabago ba? Because of that development, ang mga nasuspending mga opisyal, lalo't top official yung kabilang doon sa napatawan ng suspension na Bombo Fons? Bombo Dennis, wala namang pagbabago na patungkol sa palarong pambansa na gaganapin ngayong Hulyo sapagkat sa bagkos naman ay sinabi ng acting alkalde na ipagpapatuloy yung mga nasimulang programa at hihingin lang din yung mga opinyon ng mga konsyal ng Cebu City upang maging matiwasay at maging maayos naman ang gaganapin na mga sporting events sa susunod na buwan na Bombo Dennis. Sige, with that, maraming salamat Bombo Fons at mag-iingat kayo dyan. Maraming salamat. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Fons Cabrillos. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, 15 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Dagdagan pa natin ang ating mga balita. Katakdang maramdaman umano ang mainit at malinsangan pa rin kondisyon ng panahon sa karamihang parte ng ating bansa sa darating na mga linggo. Ayon nga sa pahayag ng National Disaster Risk Reduction and Management Council at Department of Science and Technology, kinakailangan na paghandaan nito sapagkat ngayon ay transition period na rin ng panahon at posible na makapagtala ng higit na mga pag-ulan doon sa ilang parte ng ating bansa. Maaari naman na magdulot ng posibleng mga pag-ulan at mga pagkidlat sa dakong hapon at gabi kapag may mga nararanasang thunderstorm. Kaya ito ang naging abiso ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Inaasahan na magkakaroon ng matinding mga pag-ulan at mga pagkidlat sa ilang mga parte, lalo na dyan sa bahagi ng Mindanao kung saan may naranasan na po na landslide nitong nakalipas na weekend. At maging sa mga darating na araw, mga kabombo, may mga posible ring thunderstorm na maitala sa northern at central portion ng Luzon, maging sa iba pang bahagi hanggang sa darating na weekend. Sa Metro Manila naman ay posible rin ang mga biglaang pagbuhos ng ulan. Inaasahan ang mainit at maaraw na panahon, lalo na sa pagitan ng umaga hanggang tanghali at posible naman ang mga pag-ulan at mga pagkidlat sa dakong hapon at gabi sa malaking parte ng ating bansa. Bawat araw at linggo ay posible umano na magkapagtala na ng mga thunderstorm na maaaring magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Dagdag pa ng mga eksperto, maaaring maka-apekto yan yung shear line na namataan dyan sa may northern Luzon mula Miyerkules hanggang araw po ng Sabado o pagsapit ng weekend. Kaya yung mga pagbabago pa iba-iba ng lagay ng panahon ay maaaring ma-experience at iba yung pag-iingat ang paalala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council hinggil pa rin sa sitwasyon ng ating panahon. Samantala, kumuha pa tayo ng mga dagdag pa mga pag-abalita mula sa mga probinsya. Ang fundraising at awareness activities naman na isinagawa ng Surigao del Norte for Provincial Government matapos po yan ng mudslide at gumuhong tailings pond ng Minahan sa mainit Surigao del Norte. May pag-uulat dyan ng Bombo Radio Butuan. Nagsagawa na ng fundraising at awareness activities ang probinsyal na pamahalaan ng Surigao del Norte matapos ang mudslide sa Barangay Siana sa bayan ng Mainit nitong Sabado ng hapon. Ito'y matapos bumigay at tuluyan ng nasira ang Tailing Storage Facility o TSF-3 ng mining company ng Greenstone Resources Corporation o GRC. Resulta sa pagkadanyos ng maraming kabahayan. Patuloy naman ang ginawang assessment ng lokal na pamahalaan sa bayan upang malaman ang kabuuang bilang ng mga bahay na natubunan ng lupa. Ayon sa apektadong residenteng si Venancio Naraga, una nilang namataan ang malaking bitaka sa kanilang kalsada na resulta umano sa nalika na chemical mula sa bumigay na tailings pond ng mining company na siyang nag-udyok sa kanilang lumisan na. Yung sir, nag-leaking na yung kalsada.
May bitak na, pa yun, magapan pa. Oh. Pero wala na pala. Siyempre, alis na kami. Mula rito sa Bombo Radio Butuan, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Davelin Lamela, nag-uulat para sa #1 and the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! 11 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Ilang foreign media ay kabilang din doon sa civilian supply mission ng atin ito coalition dyan sa West Philippine Sea at nadagdagan pa raw yung kanilang bilang. Yung mga paghahanda ating alamin sapagkat may mga harassment daw na posibleng mangyari nitong nakalipas nga ng mga araw ay namata na yung ilang barko ng China sa bahagi ng West Philippine Sea. Paano kaya ito pinaghahandaan ng organizer ng naturang civilian mission? May pag-uulat at panayamang Bombo Radio Legazpi. Nagpapasalamat ang atin ito coalition sa lahat ng mga nagpaabot ng donasyon para sa ikalawang civilian supply mission na patungo sa West Philippine Sea. Nabatid na mahigit 150 packs na ang ipapaabot na donasyon sa mga mangingisdang naglalayag sa Baho de Masinloc Shoal. Ayon kay atin ito Coalition Convenor Edicio de la Torre sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, na karamihan sa mga mangingisda ang nag-request ng krudo na magagamit sa kanilang paghahanap buhay. Sinabi ng opisyal na nasa 50 media volunteers ang makakasama sa naturang misyon, kung saan ilan sa mga ito ay mula pa sa Japan, Estados Unidos at ilang bahagi ng Europa. Naniniwala ang opisyal na makakatulong para sa bansa kung maipipresenta ng media ang sitwasyon sa naturang karagatan upang mabatid ng mundo ang nangyayari sa pinag-aagawang teritoryo. Ito ay sa gitna pa rin ng patuloy na pagbaliktad ng China sa mga kaganapan sa naturang karagatan. Samantala, sinabi ni De La Torre na hindi nila inaalis ang posibilidad na buntutan sila ng mga barko ng China, gayon din ang paggamit nito ng karahasan. Dahil dito ay nakipag-ugnayan umano ang kanilang grupo sa National Task Force on West Philippine Sea at Philippine Coast Guard upang mapaghandaan ang emergency situation. Nanindigan naman ang naturang grupo na hindi kaguluhan ang hangad nila, kundi maipakita na ang West Philippine Sea ay para sa Pilipinas. Ang mensahe rin sa China ay ganito, gusto niyong kilalanin bilang isang rising, hindi lang rising, kundi challenging superpower sa mundo. Maging responsable naman kayo. Huwag namang dahil kayo malaki, mambubuli kayo. Tapos, wala kaming iniimbentong kwento. Gusto lang namin ipahayag ano ang nangyayari. Kinilala ang Pilipinas na exclusive economic zone natin. Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantalang pagtutol naman ni Labor Secretary Nagwesma sa ilang panukalang wage hike, ikinilismaya ng mga grupo ng mga manggagawa. May pag-uulat at detalye dyan ng Bombo Radio Dagupan. Nakakahiya sa Pilipinas at nakakainsulto sa Kongreso. Ganito ay sinilarawan ni Jerome Adones, ang Secretary General ng Kilusang Bayo 1 kaugnay sa umano'y pagkontra ni Department of Labor and Employment Secretary Benvenido Laguesma sa panukalang across-the-board legislated wage hike para sa mga manggagawa. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan sa kanya, sinabi nito na naturingan na Labor Secretary pero siya ang nagsabi na hindi kailangan ang dagdag na sahod at nakakasama pa at nakakainsulto dahil binalaan ng Kongreso sa pagsasabatas sa dagdag na sahod. Malinawaan niya na anti-worker at pabor lamang sa mga kapitalista. Hindi umano nakikita ang araw-araw na paghihirap at pagbabanat ng buto ng mga manggagawa pero mababang sahod at hindi mabili ang mga higit na pangangailangan ng kanilang pamilya. Dagdag pa ni Adonis, nakasinungalingan ang pahayag ng gobyerno na tinututukan ang kawalan ng trabaho sa bansa. Anya, sa loob ng 35 taon ay ginawang alipin ang mga manggagawa at mas lalong kumita ng malalaki ang mga multinational, transnational na korporasyon at mga lokal na Pilipinong negosyante. Kababayan, ay napakatagal na po ng problema sa ating bansa na hindi naman talaga na-address. Ang malungkot kasi lalo pang lumalala. Bottom line is hindi talaga seryoso ang gobyerno para magpatupad ng mga konkretong plano ng ma-address ng dahan-dahan yung unemployment rate, yung pagtataas ng sahod ng mga manggagawang Pilipino, yung pagbababa ng presyo ng mga pangunahing bilihin at serbisyo.
No? Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Oliver Dacumus nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. Mga kabombo, 9 katao ang nasawi sa pamamaril sa Negros Occidental. Sa record po yan ng pambansang pulisya sa loob lamang ng maikling period. Ilan dito ay inamin ng New People's Army na sila yung nasa likod. Alamin natin ang update ng Bombo Radio Bacolod. Inamin ng New People's Army na sila ang responsable sa pinakahuling kaso ng pagpatay ng mga sibilyan sa iba't ibang bahagi ng lalawigan ng Negros Occidental. Batay sa record, umabot na sa 9 na mga individual ang pinatay dito sa lalawigan ng Negros Occidental sa loob lamang ng 1 buwan. Ito ay kinabibilangan ni Danny Boy Bartolome ng Sitio Paho, Camandagla, Castellana na pinatay noong Abril 11. Barangay Tanod Alexander Alquizar ng Proper Lagaan, Calatrava na pinatay noong Abril Aviante. Mirna Bilando ng Sitio Dugaanon, Barangay Uringaw, Kabangkalan City ng Abril Aviante 1, June Habagat ng Sitio Cagay, Barangay Kamindangan, Sipalay City noong Abril 24, Albert Goles ng Sitio Kuyawyaw, Barangay Inulingan, Moises Padilla noong Abril 24, Ritoy Pedro ng Sitio Kamanggahan, Barangay Amontay, Binalbago ng Abril 28, at Barangay Tanod Doni Bakuli ng Sitio Bacturon, Barangay Kamindangan, Sipalay City noong Mayo 3. Pinatay din si Barangay Kagawad Reynaldo Hacolbe ng Barangay Puso, La Castellana sa pamamagitan ng pagbaril dito ng ilang beses habang ito ay nagmamaneho ng kanyang motorsiklo ng Mayo 9. Patay din sa pamamaril ang person with disability na si Armando Binaluak ng Barangay Puso, La Castellana. Makalipas ang 2 araw, naglabas ng statement ang Leonardo Panaligan Command ng NPA na kanilang pinatay si Binaluak dahil ito ay hatol sa kanyang kasong rape na nakumit noong 1998 hanggang 1999. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Lieutenant Colonel J.J. Havinas, Chief ng Public Affairs Office ng 3rd Infantry Division ng Philippine Army, pinatutunayan lamang ng NPA na sila ay terorista. Ayon kay Havinas, ipinapakita lamang ng rebeldeng grupo na malakas pa ang kanilang pwersa, ngunit sa katunayan anya ay na-dismantle na ang mga ito sa Negros. Sa halip ay remnants na lang ang naiwan ngayon. Dito lang po natin makita na nawawalan na talaga sila ng relevance, no? At sila po ay parang dying for parang maipakita yung kanilang presence, kaya po sila gumagawa ng mga ganitong karumal-rumal na krimen para maipakita sa ating mga community, sa ating mga kababayan na sila ay nandyan pa. Pinuprove nila yung kanilang relevance dahil po sa ngayon ang lahat po ng guerrilla front sa Negros ay dineclare na po natin na dismantled, no? So yung mga natitira po lamang na ito ay tinatawag po nating mga remnants. Mula rito sa lungsod ng Bacolod para sa Bombo Network News, ito si Bombo Erlin Bayonita Arroyo. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kayo po ay malugod pa rin naming inanyayahan na sumubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines, lalo na dyan sa area ng Visayas region. At yung dialekto na ibig ninyong mapakinggan ay yun mismo ang pwede po ninyong matunghayan sa pamamagitan ng Facebook Live programs. Unahin natin yung mga Ilonggo speaking. Mga kabombo, available para sa inyo ang Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod at Bombo Radio Rojas. Habang sa mga Cebuano speaking naman ay nariyan ang Bombo Radio Cebu at yung mga Akyanon, Bombo Radio Kalibo. Habang ang mga Waray ay nariyan naman ang Facebook Live programs ng Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo at ka-Star Nation, narito po ang Orasio Imperata Obligatory Prayer to request for rain. God, our loving Father, creator of our earth and of the universe, and of all the wondrous elements of nature that sustain your living creatures, we humbly ask you to grant us relief from the extreme heat that besets your people at this time, disrupting their activities and threatening their lives and livelihood. Send us rain to replenish our depleting water sources, to irrigate our fields, to stave off water and power shortages, and to provide water for our daily needs. At your command,
the wind and the seas obey. Raise your hand, Almighty God, to avert the continuing rise of temperatures so that your people can engage in productive undertakings and our young people can pursue learning in tranquility and comfort. Merciful and generous God, open your eyes to the richness and beauty of your creation and instill in us a deep love for this earth and all that is in and around it. Teach us to be wise stewards of your creation so that we may always use them responsibly and protect them from the abuse and exploitation. At this time of crisis, dear Lord, move us to share more, to serve more, and to love more. Loving God, Father of our Lord Jesus Christ, you entrusted the Filipino people to the special care of Mary, our Mother. Listen to the prayers that we bring up to her, our Blessed Mother, to intercede for us for the protection of our land and our people whom she loves. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady of Guadalupe, pray for us. Saint Rose of Lima, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ay sa uto sa DYFM, Bombo Radio Iloilo, sa gyapon ko po ni mo, Bombo Chama Blanco Hovera. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon si Mayor Jerry Treñas nakahanda nga hindi pag-itulod. No, hindi pag-ipilit ang pagpanumpa ni Inday Raisa Treñas Chu sa Partido Federal ng Pilipinas kung may mga issues kinman. Kung manumduhan pa nagpayag si Governor Arthur Toto Defensor Jr. kay bangod man sa sining alliance ang lakas Christian Muslim Democrats, no, kunining lakas sa CMD, no, may ara sang conflict karon, no, sa aton sining mga kabombo kasunod man sang pag take oath ni Lone District Congresswoman Jan Baronda sa Partido Lakas. Di kon na magsumpa man si Inday Raisa Treñas Chu sa bahin karon niya sa Partido Federal ng Pilipinas. Di makasalapo gid sang konflikto. Standby sa aton sinima kabombo istoryahan tana. Jel, sa report na please kami. Nakahanda Bombo Cham si Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga hindi pag-itulod ang pagpanumpa ni Miss Raisa Treñas Chu sa Partido Federal ng Pilipinas kung may ara pagid magtuhaw nga mga isyu. Interview sang Bombo Radio kay Mayor Jerry Treñas ay pahayag nga nag-istorya na initially kay Governor Arthur Defensor Jr. kagin kumpirma man diri sang gobernador nga madayon sa gihapon ang pagpanumpa apang ginapangitaan ng Bombo Cham sang schedule. Sunod diri kay Mayor Jerry Treñas at istoryahon niya anay liwat ko no si Gov Defensor Jr. sa mga detalye. Pero kung ano gid man kag kung alang-alang ini hindi niya pagdayonon kay ni ara man kuno Bombo Cham nga iban nga mga opportunity o kun ni ara man siguro partido nga ti mapangitaan sang mga paagi ang hambal pagani diri ni Mayor Jerry Treñas when the door the door is closing or like when a door is closed may ara window nga maga-open kag kung local party ang pag-istoryahan mo po Cham may ara man kuno Uswag Ilonggo nga party list may ara man ang iya mismo kay Mayor Jerry Treñas nga ti National Unity Party nga pwede gid mangin option ni Miss Raisa Treñas Chu at the same time doon nag-uristorya man siya kuno kay Senator Soto Balabang Motsam nga ti amo ini siya ang Nationalist People's Coalition nga ti party para kay Miss Raisa Treñas Chu. Pamatyan ta bala ang kabasin diri sa nga pagpahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa nga aton interview. Naistorya ko kay Governor Defensor last time. Siling niya go pa na and ginapakitaan lang schedule. But of course, ako yate medyo madugay-dugay naman ko sa politika. I will have to talk to him again if there will be issues.
If there will be issues, I will not force it. Pero sir, ang kwento sir, ang makonflict siya yan, yung nagsumpa si Kong Jam latestly sa sa lakas sir, na alliance sa PFP. Ang like NUP may alliance man kita sa admin, no? Ang NPC may alliance man sa admin. Ang nationalista may alliance man sa admin. So, as I have always said, politics is the art of the possible. When you close the door, you open the windows. Pero hindi pa itulad sir kung Kung nalang-alang, hindi pagtulod, may ara man ta pangitaan siguro. Tanong ta kung ano. May Uswag Ilonggo man, which is a regional party. By NUP man, where I am the vice president. And ako man gani nagpang-issue ko na dire. May NPC man, available man. I've been talking to Senator Tito. So, damo gid sang available. Bombot siyam na batian sang mga kabombo naton si Iloilo City Mayor Jerry Tranias. Alright. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo. Salamat gid Bombo Angel Tan sa imo sini iyang follow-up report. Diyan mo nang ambal sini naton sa aton sini mga kabombo, no? Nga mas maayo kung mayara sang partido. Oh? Dako ang bintaha kung may partido ikaw nga nagaalungay sa imo siniya sa patag sang politika. Although nga tiway pa man nagasira ang ganhaan sa Partido Federal ng Pilipinas sa kay Inday Raisa Trias Chu, but kung makakita malang sang konflikto si Mayor Jerry Tranias later on, hindi niya lang niya pag-itulod kay although may alliances man ng iban siniya nga mga partido, ang balsang alkalde, siya ti kung may konflikto nga ipilit ang ginabi, hindi to tiya sa wala sang konflikto. Sa aton sini nga mga kabombo, it's a matter of choice kuno mo sa aton sini nga mga tagpalamati kung ano ang mangin diretso iya ni Mayor Jerry Tranias kag sumungmani Inday Raisa Trias Chu matapos nga ti publicly nag-anunsyar nga ini siya ang magapapili bilang kongresista sa syudad sang Iloilo. Di ko lang taon nato niya sa bahin ni Congresswoman Jam tinaka ano to siya nakita siya sang pamagi agud nga makasumpa sa lakas sa CMD party. Sa aton sini nga mga kabombo, ti karon kung sabahin naman iya sang mga Tranias, ti sila mismo ang nagapangita man sa karon sang ila sini iya nga sandigan nga partido. Although mambal naton nga why gid man ina sang dako sini abi nga epekto sa bahin karon sang local political scenario, pero laing gid kon mayara ikaw iya sang partido di ba? So bantayan tani kay way pa man natapos ang bulan sang Mayo kay sunog ani sa kay Governor Toto siling within the month of May, no? Pasumpaon diri ang mga bago nga miyembro sang Partido Federal ng Pilipinas. 7 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. May natabo sini iya nga isa ka hit and run. Sa may distrito sang Molo sang tinalikdan lamang sini iya nga mga inadlaw. Ang biktima ti nagpabutsyag nga ini sila ang interesado gid nga magpasaka sang kaso sa aton sini nga mga kabombo.
estudyante ining nabungguan kag pinalagyuan sang driver nga nagamaneho karon sang isa ka pribado sining salakyan. Later on, na-identify na diri ang tag-iya sa aton sining mga taga-palamati kag diri pagid nagapamakod sa panindugan sang pamilya nga magpasaka iya sang kaso. Reckless imprudence resulting to physical injuries. Amo ko na ang posible nga tubangon sang nasambit sini nga driver. Apang sa aton sini iya nga layi. Madamo diri sang posible nga kaso pagid nga pangatubangon ang nasambit sini iya nga driver. Sa aton sini makabumbo. Kay magluwas sa sining lantaw nga hit and run sa aton sini makabumbo sandig diri sa Land Transportation Office. Sandig iya sa responsibilidad sang isa ka driver nga na-stipulate sa Section 55 sang Republic Act number 4136, an act to comply or compile the laws relative to the Land Transportation Office traffic rules to create a Land Transportation Commission and for other purposes. Sa aton sini nga mga kabumbo. So, ang isa iya ka driver sang bihikulo kung makabunggo siya, hindi ini siya gilayon iya nga magbiya lamang. Sarang lang ini siya nga makabiya kung mapadulong siya sa pinakalapit sini iya nga police station or matawag sa bisang physician or nurse nga maga-aid sa biktima sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Pero kung naigo niya kagilayon ini siya nga nalagyo, ti may salabton siya sa aton sini iya nga layi. Sa aton sini nga mga tagpalamati. Dugang pa sang Land Transportation Office sandig sa aton sini nga layi Republic Act 4136. Kung may vehicular accident nga kung sa diin ang driver gin-abandon niya ang iya sini nga biktima, makabig ini nga reckless driving. Pananglitan nga mapamatudan nga ang kausa sang disgrasya. Santo sa layi ang reckless driving, an act of operating motor vehicle without reasonable caution and endangering the property or safety of others, causing damages on the road. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ang possible charges sina dire sa aton sini nga mga kauturan: reckless imprudence resulting to physical injuries, reckless imprudence resulting to damage to property, reckless imprudence resulting to homicide. Kaya suspitsado sila dire gina-require nga magbayad sang fines from 20,000 to 500,000 pesos. Standby kay Bombo Marisol Viñasa. In addition sa hit and run sa aton sini nga mga kabombo, pwede man siya mangin liable for crime of abandonment of one's own victim, which is punished under Article 257 sang Revised Penal Code. Sa aton sini nga mga tagpalamati. I-check pala naton ang follow-up report diri ni Bombo Marisol Viñas kay sini nga pakigangutan ang investigador sang Molo PNP. Sa aton sini karon iya nga mga tagpalamati. Ang penalty of arresto mayor kung sa din pagkapreso sang isa kabulan tubtob 6 kabulan ang sarang mapamatbat sa kung sino man nga napaslawan nga mag-render sang assistance to another nga kung sa din iya ini nga accidentally nga napilasan ukon na injured.
Sa aton sini nga mga kabombo. Dugang pagid sina diri banwa nga ti sandig sa Republic Act 10930 ang suspitsado ang iya sini nga driver's license ang sarang nga ma-revoke. I-check ta bala ang dugang sini nga mga impormasyon with Bombo Marisol Viñasol sa report ta please come in. Na-identify na diri Bombo Cham ang nagapanag-iya-iya sang salakyan nga nagpang-hit and run sa isa ka estudyante sa dalanon diri sa may barangay San Antonio Molo, Iloilo City kag posible pasakaan pa inisang kaso nga reckless imprudence resulting to physical injury. Ang biktima amo si alias Matt, 20 anyos ini siya, isa ka estudyante kag residente diri sa may barangay Boulevard Molo. Ang suspect ang na-identify naman kag padayon subong nga ginatingwaan sang pila ka mga katapos ng kapulisan nga maistorya. Sa diin sang natigayon gani naton nga ma-interview man diri ang investigador iya diri sa may Ocon Traffic Investigator diri sa may bahin sang Iloilo City Police Office nga si Police Master Sergeant Toto Carl Pitalco. Iya diri ginplaster ang pila ka mga natabo Bombo Cham nga suno sa estudyante. Nagtabo kuno ini siya diri sa may intersection nga parte sang Barangay San Antonio kag didto do nagsalisihanay kuno sila sang sining salakyan nga nagapakadto sa iya nga direksyon nga ti do nagasala kuno ining estudyante kun matabok o kun hindi. Kag dito ang nagresulta ini sa pagka-confuse man kuno sang sining driver sang salakyan nga ti nabungguan o kun nasagidan gid ining estudyante sa diin nakaagom gani ini sang pila ka mga bagras kag pila sa iya nga tuhod kag ti gilayon man nga gintinguan nga mabulong ini Bombo Cham pero amo na na-identify man ini gilayon ining nagapanag-iya sang salakyan bangod nakita o kung na-trace ang ining plate number sang amo nga salakyan kag ti subong Bombo Cham posible pasakaan kuno ini sang kaso suno ni kay Police Master Sergeant Pitalco nati kon porsigido abe ang ining biktima and at the same time bisan hindi pa posible sa gihapon mapasakaan sang kaso nga reckless imprudence resulting to physical injury ang ining suspect. Sa dugang bala nga pahayag aton ipabati ang aton interview kay Police Master Sergeant Toto Carl Pitalco. Hindi ba niya siya ma'am, dulo pa siya nga nga ang tao, nga siya bala, naggato sa opisina, nagpa-blatter malang siya nga nasalapay sa salakyan, kag nagpalagyo, malang na ma'am. Nag-ano ko no siya sir, nga ano salapay ini siya sir sa salakyan? Oo, katabok siya sa dalan ma'am. Doon nag-alang-alanganay sila sa salakyan, bro. Na-describe niya sir kung ano ang plastada sang alagyan nga ginaagyan niya sir kag nga ano salapay ini siya sir. Bali do sa may-ari na sa may cross intersection dabla sa may Timawa kag ang sa Lokshin Street sa Timawa dabla pato sa kompanya tabok sang gasolina katabok siya muna. Nambal niya sir kung ano ang pagpadalagan sang sining nakasalakay sa sa iya sir nakasalakay o kung nakabunggo sir nga salakyan. Bali ni siya nang do kumbaga nagpundo tapos mula sa nag-nobles sila nag-abi ko sila lang silang nila sabi ko patabok ko niya ko bala di pagtabok ya naglakas man ang salakyan na muna nga salapay siya. Sir, ano ning plano sir sang sining biktima sir kag if na trace na sir ang ining kung nakita biyang plate number sir kag ang persona sir nga naga-drive sa salakyan? Ang plate number nakuha tapos ang driver identify pa naman pero wala ta pa lang na pagwa kay man mo baga wala ko pa ang ating biktima pagkakon sila wat kuno okay na to yung medical kag amo to doon patawag sa barangay ang suspect. Sir, ano ning posible sir nga Sol? Nabatian diri Bombo Cham ang kabahin sang aton nga interview kay Police Master Sergeant Toto Carl Pitalco. All right. Ini si Bombo Marisol Viñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat kid Bombo Marisol Viñas. Now, nagapanindog ang balahibo ko sa sining mga insidente sa mga hit and run kay makapila na kita kabes nakasala po sang kasubong sining mga
instances sa mga mayor sining dalanon or sa palibot man diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Ang punto sina diri Banwa, no? May nagapamangkot nga ti ano gito kadako iya sini nga pilasaw basi makiras man lang to. Basi kon naratrat man lang tumayo iya or whatsoever. Now, ang punto diri kay gin palagyuhan sang driver sa aton sini nga mga tagpalamati. Identified naman mo ang driver diri Banwa kag kun lang taon nga inaton santo diri sa official blatter, no? Nga aton sini nga nakuha via Molo PNP sa aton sini matag palamati di diri kag gintumod ang plate number man gani isang salakyan kay ti nakuha ang nakuha ang tawag sa gani ang details mismo sang pagkatabo gid iya sang nasambit sining insidente. Tinakabutang diri sa para ko tag insend blatter report, no? SUV nga salakyan sa aton sining matag palamati nga may ara sang plate number sa blatter kani ara man dira ginbutang ang plate number, no? Nga Alpha Xylophone Alpha 3830 sa aton sining mga kabumbo sandig sa blatter report dira sa may Molo PNP. Ti natumod na kung sino ni ang nasambit karon iyang tag-iya sang nasambit karon nga bihikulo, no? Kag sa gin plastar gani naton nga mga posible sini pangatubangon sa nasambit sini karon iyang driver sang salakyan, nga ti mayara sang abandonment of one's own victim, may ara man sang reckless imprudence, so on and so forth. Ara na tanan sa aton sini karon iya nga layi. Ang pamilya sa karon ginatingwaan man naton nga magpakigangot ri sa ila apang ini sila ang mas ginpili nila nga hatag sang dokumento kag later on kung ma-finalize na ang pag-file sang kaso, that's the time kuno nga ini sila ang hatag man sa ila sining statement, no? Kag nakilala naman diri ang nasambit sining driver, tihatagan taman sang kaygayunan kung anong plastada sining nga maka-explicar man siya. Pero mo lang sinay, no? Sinasiling ko na gani Banwa. Kung madumduman nyo pa natabo sa diversion road sa Mandurriao, duwagin ang bawian, ginbawian sang kabuhi, bangod man sa reckless driving. Ginpalagyuan nyo pa ni, maayo lang gani kay may good Samaritan to nga naglagas sa iya. No? And then later on, nalabot siya sang sining good Samaritan, kag eventuality, ginpabalo sa aton sining otoridad. Pila ka mga hit and run nga nagklinabo diri sa syudad sa Iloilo, lala ang naging sitwasyon sa biktima. So, ang punto sina diri, dako man ukon gamay ang pilas nga naagom sang biktima, the fact remains nga ginpalagyuhan sang driver ang iya sining responsibilidad. Kag bangod sina sa aton sini mga kabumbo nagakadapat kay ni siya magapangatubang sang nagakaigo man sini iya nga kaso. Sa aton sini nga mga kabumbo kag kamay pang mga ahensya sang gobyerno naton, just like sa Philippine National Police, the Land Transportation Office, magbulig sa pamilya. Magbulig sa pamilya nga maghulag ining kaso, no? Kay kun lang taon naton sa aton sinimatag palamati, granting for the sake of discussion, nga kung may pagpangalang-alang sa pedestrian, kag may pagpangalang-alang man sa driver, why man asang may kagustuhan nga makabunggo ka dira? Or may madisgrasya ka?
So bilang driver, kung makabig mo na nga disgrasya, kung why kuman iya sa sitwasyon na bingayara ikaw sa under the influence of intoxicating liquor or even illegal drugs, ti why not punduhan mo kag maghatag ikaw sang aid? Or even dalon mo sa pinakamalapit sini nga ospital. Tiyang punto sinadira nga palagyuhan sa aton sini nga mga tagpalamati. 24 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Speaking sa disgrasya sa dalanon, taas kuno sumong ang numero sa mga nagkalamatay sa vehicular accident. Ipaanggid nimo sa nakaligad sini nga tuig sandig sa Iloilo City Transportation Management Office or Iloilo City Traffic Management Unit. Check tabala ang dugang nga mga detalye with the Bombo Jomar Villajom sa report. Please come in. Kaalarma sa otoridad ang nagkakatabo ng aksidente sa Dalanon, adri sa syudad sa Iloilo, ilabinagid. Involved rin ang mga individual nga nagatabok sa pedestrian lane na Bumutsam. So kay Police Lieutenant Colonel Estadistaya, ang head sa Iloilo City Traffic Investigation Enforcement Unit. Iyagi na pahayag nga santo sa ila sila karon nga natipon nga mga data. Halin sa January as to the present sa nagligad nga tuig kung January to May, ara lang sa 35 o kung ara sa 35 ang na-record nga aksidente sa aton sa ning Dalanon 2023 ina sa nga data. Kag kung panggid naman subong from January as to the present, ara sa 29 bumutsarti ko ng tawon dumanubo siya, pero ang mga nagkalamatay nakarecord rin sang 3 ka mga nagkalamatay ang iban sineti involved sa pedestrian lane nato, no? So ang 3 sinedri na nasulod ang natabo ni Blas sa may call center agent diri sa may distrito sa Mandurriao, no? Diri ko may sala sa may area sa Gabica World nga nagatabok ining call center agent nga nabungguan sa sining modernized unit. Kag ang isang latest do di ko magsala diri sa may Sambag, no? Atong involved to Blas si Police Major Domingo nga tigimawyan gito sa nga kabuhi kay do na side swipe to ining estudyante nga nagtabok sa pedestrian lane sa dalan diri karon Bumutsam. So suno sa natungdan ang ining mga na-record na aksidente sa Rizari ini may involved rin motorsiklo, may involved man diri ang mga four-wheeled vehicle, no? Suno sa natungdan ang isa diri sa gidalantaw nga mga mga rason nga anati nagaluntad ining kasubong sini nga mga aksidente. Dapat kuno nga hindi lang sa mga pasahero, no, mga pumuluyo, mga nagatabok sa dalan, kundi ara man dapat ang focus sa mga driver nga nagadrive sa mga public utility vehicle o kung mga public jeep abi, no, mga private vehicle man adri sa syudad sa Iloilo. So isa to sa nakita man nga mga senaryo, like say for example sa mga nagatabok man sa pedestrian lane kay may mga best manikis nga dapat i-adjust, no? Like say for example, dapat kung magtabok hindi magagamit sa cellphone. Isa to sa nakita abi nga dapat i-adjust ang pagtabok nga dapat lantawon anay, no? Ang palibot kung bala may mga salakyan man nga nagalabay kag madasig ang pagpadalagan hindi man hambal nga kun ara ka na sa pedestrian lane, dapat diretso ka na lang patabok. Bumutsam kag ang nakita pag diri nga mga dapat maniadya sa mga pasahero, like say for example manaog sa jeep, ang iban pag panaog gol pila magtabok, so ay na makaprikatar nga may nagapasulod o kung may labay nga madasig gali nga salakyan kati amo lang isa sa gidalantaw nga nagakosang aksidente. Sa mga driver naman dapat ara man ang ila sila nga focus sa dalan kay may mga driver damo lang iban ga text, no? Ang tulo sa natabo sa Mandurriao ang explanation na to dugaw yat kuno ka cellphone amo to nabungguan tong gatabok sa may
pedestrian lane bumbucham kag dapat automatic no sa mga driver kung makakita sa pedestrian lane alayo pa lang daan mag slow down o kung magbahar na sa ilang sining masalakyan agod na malikawan ang kasubong sining aksidente pero sunok kay Colonel Saya at kung sa subong ang mga senaryo do hindi na masaligan kay ang iban sining kaning mga driver bisan ara na ang pasahero kung ang nagatabok sa pedestrian lane so sige gihapon ang ilang sining pagpadalagan sa salakyan. So amo na ang ginalantaw nga nagdamo no o kung ako sa aksidente ang kapabayaan kay hindi lang no isanin so kung sa pasahero lang sa mga nagatabok kundi dapat ara man ang part sa driver agod yung malikawan ang mga aksidentes dalanon. Jones, hawid-hawidan ko ikaw guro kay may mga importante pakita ng obligasyon? Iban siniguro bumbusa plus tata si Bad Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. It is si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Jomar Villa. Amo na ganiyang balsang isa ka traffic investigator nga na istorya ko balasin niya dapat kanya-kanya kita may ara kita sang ginatawag sini nga individual responsibility. Ining individual responsibility nga dapat tagsa-tagsa sa aton sa kung ano man dirayang aton sini nga tagsa ka matagadlaw sini iya nga mga ginahimo dapat mangin responsable kita. Kung nag-istorya kita nga ti bilang pedestrian, syempre mangin responsable man kita. No? Nga kung ara kita sa pedestrian lane, hindi bot silingon nga hindi ka na mag-aligmat. Dapat ulo aligmat ka man kay may mga driver man kung kaisa nga ti kita na nila nga layo pa na ara ka na sa pedestrian lane, no? Sa rusuhon kagyapon nila. Sa aton sini nga mga kabumbo, sa mga driver amo man ina focus sa inyo sini nga pagmaneho kag irespetaron naton kung ano man ang mga ginatawag sini naton nga mga pagsulundan sa aton sini iya nga traffic laws and regulations. Antes kita magtakop sa aton sini mga kabumbo kay magasunod na ang Black Time program nga timbangan sang katarungan, may winner kita. Buena Mano Salvo Year 18 ng Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at gift pack ngayong araw. Ari na ginawiyatan naton ang maswerte nga tagdaog sa Buena Mano Salvo Year 18 na promo taga Bakhaw, Mandurriao. Ang iya sining proof of purchase R Florete coupon 62 anyos. Congratulations Lucia Modina. Lucia Modina, gilaw ikaw ni Bombo Cham. 30 minutos sa kaligad sa takna nga launa. May ara ikaw sa 24 oras sa pag-claim sa imo sining premyo na gaulat na diri sa imo. 500 pesos ka cash plus 500 pesos ka balor sa gift pack. Sa liwat, congratulations Lucia Modina. May proof of purchase nga R Florete coupon taga Barangay Bakhaw, Mandurriao. Iban nga mga balita kag impormasyon inyo bantayan sa paray nga pagpalayag sa Bombo Radio Iloilo sa iban sinimanuse Public Affairs Program. Ini si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sa manayanay nga hapon may God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos.
Plus Wala de Iloilo Billboard of Activities for May 12 to 18, 2024. Ang Rock Station Band ang natalana nga magpainit sang inyo nga weekend sa 2 ka oras nga musical show sa Thank God It's Biyernes. Mangini inyo, umpisa alas 6 sa gabi sa Mayo 17, Biyernes. Many of your favorite oldie-goldie songs ang saliwat mag-rule over sa Plaza Mayor sa Plaza Wala de Iloilo sa sininga weekend sa Concert at the Plaza. Mangininyo umpisa alas 6 sa gabi sa Mayo 18, Sabado, kaupod ang Technocrats Band. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plaza Wala de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pa nga iban ay igaparafol sa mga suki sa Plaza Wala de Iloilo. Sa Mayo 19, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya nga aton maintindihan nga mga setbacks sa kabuhi are meant to strengthen our faith, not to weaken it. Plus Wala de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip. The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. Timbangan sang Katarungan. Ayong hapon, dakbanwa sang Iloilo, nagapangalagad na inyong programa Timbangan sang Katarungan. Timbangan sang Katarungan. Diri sa Bombo Radio Iloilo. Timbangan sang Katarungan. Nalagad former City Councilor Plaridel Nava. Timbangan sang Katarungan. Welcome sa isa ka edisyon, Lunes nga edisyon sang Timbangan sang Katarungan diri sa Bombo Radio Iloilo. Timbangan sang Katarungan. Before anything else, antes ang tanan, nagapasalamat kita for the kindness and generosity sa kay Dr. Rogelio Florete, kagwapo sa akong subong mga kabyanan, ho. Naka-complete set kitang business suit or business attire, naka-Amerikana mga kabyanan, kampiyon. Last ko nga suksok, sang nagasesyon pa kita dira sa Sangguniang Panglungsod. Timbangan sang Katarungan. Courtesy of course mga kabyanan, no? Ginbaklan kita bag-o ni Dr. Rogelio Florete. Salamat sir. May God bless you more. Timbangan
Timbangan sang Katarungan. Sa gihapon, ipahigad naton ining teleserye, the series, nga ginumpisahan naton diri sa atong programa sa Bombo Radio, ining ginatiguluhan na gratitude o kung utang na loob o kung kabalaslan. Timbangan sang Katarungan. Sumpunan tani gihapon anay no sa masunod nato nga programa, pasensya gid sa nagasunod sa sining series o kung episode naton nga gratitude. Kay tapuso naton nanay ginumpisa naton sa Huwebes ining development sa pagsumpa ni Julian Baronda sa Partido Lakas ni Speaker Martin Romualdez. Timbangan sang Katarungan. Kay na mga kabyanan sa regular nga press conference ni Mayor Jerry Treñas, iya liwat ginsulit nga nagapasalig man sa iya si Governor Toto Defensor nga wala sang pagbag-o nga si Inday Raisa Treñas sa gihapon welcome kag scheduled na nga magasumpa bilang membro sang Partido Federal ng Pilipinas. Tiyempo lang, oras lang, petsa lang mga kabyanan ang ginahulat. Kag hambal ni Mayor Treñas kay na sa among regular nga press conference, sili niya istoryahon niya liwat si Governor Defensor sang latest nga development. Kag kung may mga issues, quote-unquote, issues, then hindi pagpilito ni Mayor Treñas nga baka magasumpa si Inday Raisa sa among partido, sili niya damo pa man sang options. Kung budlay gid, hindi pagpiliton. Timbangan sang Katarungan. Kabalo makita mga kabyanan nga ang pagsumpa ni Julian Baronda sa lakas ni Martin Romualdez, isa inakaploy, isa ka taktika agod nga mapunggan sa butayon ang pagsulod ni Inday Raisa sa Partido Federal ng Pilipinas. Timbangan sang Katarungan. Nga mo ang official party sa administration sa idalom ni President Bongbong Marcos. Gi-anticipate niya mga kabyanan ni Baronda ang pagsulod ni Inday Raisa Treñas sa Partido Federal ng Pilipinas. So ibutang niya sa isa ka sitwasyon na malang-alang ang partido kay ginunahan niya. Because mahapos para sa iya ang pagsulod sa lakas bangod membro siya sa Kongreso kung sa diin ng speaker si Martin Romualdez kaya may ambisyon para sa 2028 na politika. Ga-ambisyon si Romualdez na manging presidente, magadalagan presidente sa tuig 2028. Siyempre kung ikaw si Romualdez, may nagadasok dira, may nagapapapel, may nagapaepal nga magsulod sa partido. Alang-alang hindi mo pagbatunon kay politics is addition. Timbangan sang Katarungan. So diri siya nag-shortcut mga kabyanan sa lakas. Samtang diri ang partido sa presidente, hindi man to siya mabaton. That is why it is easy for her nga mag-shortcut na mas mahapos kung diri siya mag-agi sa lakas. Timbangan sang Katarungan. Kung sunod sa iya, pareho sa diskusyon nato, nagligad nato nga programa, nga siling niya ang pag-transfer niya kuno, ang pag-silo niya sa lakas is for the benefit of the city of Iloilo. Timbangan sang Katarungan. Tamaan ka siyalo mga kabyanan, kakitid, kanabaw sang panguna-huna, sang paminsaro ni Julian Baronda. Bangod kuno sang partido, sa pagtibakla niya, sa pag-ilis-ilis niya, sa pagkabalimbing niya sa partido, para kuno sa aton benepisyo mga kabyanan. Timbangan sang Katarungan. Isa ka palapaw nga istorya because that is not for our benefit. That is solely for the interest, for the welfare, for the benefit of Julian Baronda. Waay daya labot ang mga Ilonggo. Timbangan sang Katarungan. Does it follow ako bimbro sa sang lakas? Maging ponderoso sa manging silver platter ang pagdaogya diri liwat sa syudad sang Iloilo. Timbangan sang Katarungan. Ang pagkamimbro niya sa lakas is not a guarantee. Ang partido is just a matter of vehicle na makagamit ka sang ila certificate of nomination and acceptance o kunkuna. Pero ang kadalagan niya sang syudad, nagasalalay, nagadepender,
sa political machinery kag organization. Timbangan sang Something nga wala si Baronda. Ang partido, mga kabyanan, posturing lang ina. Porma lang ina. Gabiton mo lang ang partido para sa imo nga pang-blackmail. O for example, membro sa sang lakas, pwede niya ibaligya sa DSWD. Pwede niya i-blackmail sa DSWD nga niya, membro ko kalakas. Iya na ni Speaker Romualdez. So kilanlan ang tanan mo nga AX, programa sa DSWD, ipaagi sa akon, kung hindi. Matsabaw ko, kung maakig ko, kag isugid ta kamo kay Speaker Romualdez. Timbangan sang katarungan. Panghuna-huna sang bata payaon. Timbangan sang Panghuna-huna sang tawo nga wala sang utok. Timbangan sang kay gamito lang ang partido para may i-blackmail siya. May i-leverage siya sa doli tupad. Anyim lang mga programa sa national government nga wala gid siya partisipasyon, wala gid siya inamutan. Hindi man siya kabahin dira, hindi man siya nagdihon dira, hindi man iya utok ang responsable sa pag-create sa mga doli tupad sa mga AX. Ugaling bagod kay wala siya sang kaugalingon na programa. Ang programa sang iban, programa sang national government among gamiton niya. Kag i-blackmail niya ang mga regional director nga dapat ipaagi sa iya para magahamot siya sa panulukan sang pumuluyo. Timbangan sang katarungan. Amo man ang benepisyo dira para sa iya personal nga interes, para sa iya politika. Other than that, ano yang kilabtanan namon kung maglumpat-lumpat kaya partido daw ti baklak Ano yang amon benepisyo dira? Wala kami ginansyahon nga mga Ilonggo. Wala kami ganaron nga mga Ilonggo. Ang tanan nga ginansya, ara sa imo. Timbangan sang katarungan. Now, kilalanon gid balangan ni Inday Raisa nga magsulod gid ang apilito niya lawas niya. In the first place, hindi man siya ang nagpilit sang lawas niya. She was invited in the first place by the regional chairman sang Partido Federal ng Pilipinas na si Governor Tuto Defensor. Now, kung alliances man lang, kay hindi man ang lakas ang official party sang presidente, ang official nga partido sang presidente, Partido Federal ng Pilipinas, hindi man yung lakas. So wala, it doesn't make sense. Wala man bearing kung lakas ka, kung NUP ka, kung NPC ka, kay inyo nga mga partido, may araban sang political alliances sa PFP. Kung alliances malang, kung koalisyon malang makabyanan, wala man gisang amo nga bugat. Ang may bugat siya, kung may bugat giman ang pagka-membro mo sang partido, kung membro ka direkta sang partido sang presidente nga amo ang Partido Federal ng Pilipinas. Ang ginakulbaan ni Baronda karon, kay hindi siya katulog, nagaliniwang siya gapanglapsi sa sang pulaw sang panumdom nga kung matabo nga wala na siya sang tingog nga isut-sut kag isip-sip sa mga tao to sa babaw kag hindi na gid mapunggan kag sumpa na si Inday Raisa sa Partido Federal ng Pilipinas ti sinong palabiyon ang membro gid sang partido o kung ato ang nag-alliance lang, ang nag-koalisyon lang. Amo na subong ang iya nga sleepless nights. Amo na subong ang iya nga serious anxiety sa kaugalingon niya. That is why she is moving heaven and earth. Tanan ginaubran niya. Agod intrigahon ang mga trenyas sa Malacanang nga punggan gid nga makasumpa as if bala amo nang talaksan. As if bala amo nang gauge nga para magdaog siya kontra sa mga trenyas. Where on earth, nga may tsansa ka magdaog sa mga trenyas? Kay biskan kulintason mo pang partido, biskan ka mail ka pa magpa-selfie sa First Lady, bisan isa ka pa ka-milyon ka beses mag-selfie sa Presidente, bisan pila pa ka beses ka magdasok to, ka mapapansin sa Presidente, hindi na sila makapadaog sa imo. Reality will speak nga sa politika ang makapadaog sa imo organisasyon, pundo, liderato, diin kada, may ara kada, wala.
That is why mga kabyanan na wala pressure sa mga Trenyas. Pareho sa ginambal ni Mayor Trenyas kaya nasa press con niya, kung hindi man sila interesado, pwede man sa iban. Kag wala man problema kung si Inday Raisa magsumpa sa iban like sa NPC o NUP. Vice President si Mayor Trenyas sang NUP, isa sa pinakadako nga partido diri politikal sa Pilipinas. Pwede man to si Inday Raisa, kag wala man problema kay nga ingi tanan may mga alliances, may mga koalisyon, majority koalisyon nabugusan sa tanan nga partido. So, ano gid ang problema? Kaya ang lakas gani koalisyon man lang. So does it really matter? Kay pariyo man lang kamutanan koalisyon. Hindi makamutanan gid sa idalom sang partido kay you are all separate and distinct from one another. May legal personality man to yung NPC. Separado man siya sa NUP. Separado man siya sa Partido Federal ng Pilipinas. So kung koalisyon, malang post para sa mga Trenyas. Na dito sila sa NPC, na may koalisyon man sa PFP. So wala bearing ang pagsaylo ni Baronda sa lakas. Kung nga ginambal na ito mga kabyan, kaya ginapalapaw niya kita. Amo na subong ang ginagamit niya, gina-weaponize niya. Ang iya partido ng lakas. Ginagamit niya sa weapon para i-blackmail sa mga government agencies nga parang mga programa nga para sa pumuluyo, intended sa pumuluyo, nga wala lamod politika, laktan niya sang pamulitika. Sobra siya kadesperada, as if nga daw siya gadala sa programa, hindi ka mo magpalingkang mga kabyanan. Kung ano man ang nabato nyo sa DSWD, yung ginasakyan ni Baronda, why ka mo kabalaslan sa iya? Basi ba ang basa sa inyo? Dara kang mo ginambal nila sa inyo. Nga every time magkuha ka mo sang AX, magkuha ka mo doli tupad, magkuha ka mo sang mga 4-piece, ano pa nga benepisyo sa DSWD nga ginhatag, hindi na iya kwarta, hindi man na iya nga effort, kaya nga built-in na iya nga daan nga programa sa gobyerno. Iyan na ka national government, waay ginada partisipasyon ang sinuman nga tarpulano. Ang mga programa nga ni, halin iniya sa presidente sa Pilipinas, alin pa kay Duterte, alin pa kay Pinoy, Duterte, kag Marcos, all throughout the year, regardless kung sino ang congresswoman, sino ang congressman, built-in na ara na sa sistema sa gobyerno. That is why hindi ka mo magpatalang, kay grabe ini magpamanipulate ang kampo ni Baronda. Nga kunuabi daw, may kabalaslan kita muna kung nga dapat padayunon ang iya pagka-congresswoman, kasi siya ang nagadala sa mga programa sa syudad. That is a total lie, mga kabyanan. Kabot igan ina, pagpalapaw ina, hindi na matuod. Sa sino mapungko dira mga kabyanan bilang kongresista naton, representante naton, ini nga mga programa will go on, will continue to go on. Hindi niya matapos kay funded ina ka national government. Ugaling maayo lang gid si Baronda, kampiyon ini siya, master yan eh. May doctorate degree ini siya sa kurso nga pagpatalang. Maayo mag-ubra senaryo nga kunwabi do siya gid ang may kabalaka. Are kwaon tani mga programa na ginasakyan niya. Programa sang Doli, programa sang DSWD, kwaon tabe. Anong itudlo niya nga gindalaya di sa aton sa syudad? Biskan magsaylo pa siya partido, wala sa itudlo sa aton. Biskan lakas pa da kuno pa nga klase nga lakas ang sudlan niya. Wala sa may napakita sa aton nga programa nga halin sa iya nga effort, halin sa iya abilidad, halin sa iya nga talento, wala. Zero. Nada. Gali kiti may miara siya sang blackmail ability nga ginagamit niya muna kung nga nagsaylo sa lakas, paratis mo mayara siya nga do color of title. Nga kabahin sa sang administrasyon, ginabligya niya ang iya mga selfie sa presidente
para mai-liberate siya, mai-bargain siya, mai-blackmail siya sa mga government agency. Amo na kung ang iban, amba nila po, thank you, gid. Kay nakabaton kami sang AEX, salin kay Congresswoman Baronda. Patalang ina, mga kabyanan. Hindi na iya, wala kamo kabalaslan sa iya. Ang iya, mga kabyanan, nga posturing dira, ang iya dira nga pagpaepal, dapat matapna na ina, dapat untaton na ina, kay naga-create ina sa confusion sa mga tao. Dapat you should be honest to yourself. Dapat i-lay down mo nga ini nga programa, hindi niya akon. Ako lang dire ang bihikulo para matigayon ini, kitiga pa epal ako. Amo ni kisag na saway naton sa DSWD. Sa liderato sa DSWD dire. Kag sa doli nga ginaadlaw nyo. Inyong babae nga di, gagamiton ini tanan sa pamulitika, that is not the essence. That is not the rationale kung nga may mga doli, tupad kita, may mga AX kita. Hindi para intrahan pamulitika, kundi para ang benepisyo sang tao, mabato nila nga wala sang red tape. Wala na sang duro pa sang palagyan kung sino nga talpulano, pangapagyan mo, antis ka makabaton, sang benepisyo, supposedly, from the national government, through DSWD, through Department of Labor and Employment, direkta ng mga kabyanan, baton ang tao. Ngayon hindi na mag-agi sa mga kamot, sa mga landong, sa mga politiko, pariyo, klase politiko, inyong si Julian Baronda. Timbangan sang katarungan. Wala yung pressure, mga kabyanan, sa mga trenyas kung anong partido. Di sagad siya palak. Every now and then, maposto sa Facebook, upo dyan si First Lady. Is that the way to win an election? Amo nang imong strategy para dag-on mo ang eleksyon sa syudad? That is not the way. That is not the manner. Kung may utok ka sa politika, na master mo ang political landscape and political battle sa syudad, that is not the way to win an election. Sometimes si Inday Raisa, adlaw-adlaw ka painit libot sa barangay, para makabati sa tanan nga mga concerns, kag problema sa kabarangayan, kag immediately gina-providean sang solusyon. Ang atong congresswoman nagpa-picture, mahilig sa selfie, mahilig sa photography. Abi niya, nay, amo na ang makapabilib ang Ilonggo sa iyang pagamba sa tao. Wow! Congresswoman Baronda with First Lady, I will vote for you because you have a very good, nice facial reaction with the First Lady. Amo na? O ko na tong isa ka Raisa Trenyas nga nagasulong sa kainiton. Ginasulong ang tag 44, 43 degree Celsius nga kapaang nga heat index para lang matubang ang mga pumuluyo kag mga masolusyonan ang mga problema nila sa tag-adlaw-adlaw nga tanan sa pagpangabuhi sa mga Ilonggo. Tanan nga sectors ginaatubang ni Inday Raisa, pamatian. Kay since bago si Inday Raisa sa politika, kilanlan mamaster niya, makita niya ang actual situation sa grassroots level. Because you cannot solve our problem in the city of Iloilo by way of photo-ops. Masulbar mo nga problema sa Kaimulon, masulbar mong kulang sa tubig, masulbar mo ang health issues, paagi sa trabaho nga tutuod, paagi sa pagresponder sa mga kilanlanon sa aton pumuluyo. Ang mga selfie, mga photo-ops, obra ina sa mga trapo, sa mga traditional politician nga gusto i-exploit ang mga pumuluyo paagi sa false advertisement. Mapapatiyon kita nga gina-advertise niya as if she is that influential.
Pamatsaga naging sato di Baronda, do mga ignorante kita. Ginansulto yung ato nga intellect. As if, just because nga, permi sa gatabid-tabid, sa likod ni First Lady, nga daw tuta siya, nga daw pariyo siya ni Tam. Si Tambla, ang ido ni Mayor Treñas, nga katahom, do mo amo, gatabid-tabid. Abi niya mabadala niyang Ilonggo pagidra. Is that the way na para kumbinsaron kita nga ibalik ka sa Kongreso? Ibalik ka for what? Para padayunon ang kawianan namon? Maging post ko mga kabiyanan sa Facebook, nagpa-picture ta na. Nga kuno abi sa among litrato, doon nagadibati siya. Doon naga-intra siya sa deliberasyon. Nga para i-refute siya nga kung ginahambal nga wala siya may ginaubra sa Kongreso except nga magpa-make up, maglambada, maglibot-libot. Ha? Kado may ulod sa tiyan niya nga may patay. Libot niya nga, libot. Buti na pa-picture. Kay pakita ya kay Platnaba nga niya, di na matuod. Nagadiskurso ako diri. Ginadala kong tingog sa mga Ilonggo sa Kongreso. Huwag na pa-picture, giman mga kabyanan. Pero sa picture, nga kunwabi, ara sa rostrum, may mikropono man siya, may mga papel sa ibabaw sa rostrum, pero kung patanawod mo, kung scrutinize mong litrato, mga kabyanan, wala tao. Murto po niya. Espiritu ang iyaw po. Wala man to membro ka Kongreso nga tsura makita mo sa gallery, wala man sang audience, wala spectators. Meaning to say, mga kabyanan, tinapos siya ng sesyon. Paglakat sa tanang tao nga wala na unod ang session hall, ginambala niya photographer niya, picture ako. Nga kuno abi, gadibati man ako diri, gahambal man ako. Tapos i-post siya sa Facebook, nga I have deliberated, I have joined in the discussion. Upo diya murto? Upo diya espiritu? Nagdibati gali si Julian Baronda, upo sa mga espiritu. Timbangan sang katarungan. Malayo pa ang November 1. Pero si Julian Barondaya, upo diya to sa Kongreso, saya pagdibate, espiritu. Timbangan sang katarungan. May kong mga puti ng espiritu. Ang malain pa kayo mga puro maitom ng espiritu. Timbangan sang katarungan. Ano klase ng eksibisyon na mga kabyanan? Kung masarangan ni Julian Baronda nga magpainto, intoon niya ang kaugalingon niya. Papatiyon niya ang kaugalingon niya. Intoon niya ang kaugalingon niya. Nga duga ibatigid siya. Di ko maubray na mismo sa iya kaugalingon. If she is not true to her own self, kung masarangan niya nga intoon niya ang iya kaugalingon nga lawas, wala garantiya mga kabyanang hindi kita tanan pag intuon. Kag naintuan na kita tanan. Naintuan niya si Mayor Treñas ang 2019. Ulihin na nakarealisar si Mayor Treñas ang inintuanay nga obra. Subong pa lang nakarealisar si Mayor Treñas 2022. Hasta 2024, duha ka tuig. Hamba ni Mayor Treñas, huwag gid ako maglaom. Nga amo na siya klase. Traidora niya si Mayor Treñas. Pila ka beses kin pasensyahan siya. Kabakon mo siligya 2019 pa lang kuno, ginpanuyagan na sa sang lakas, kita mo. Ang isda madakop mo gid sa baba. Ti siya mismo bangod kiti, you know naman the brain. Balado naman ko ng brain. So nalipat siya siya 2019 pa lang. Ginaimbitar na ko sa lakas. Tsakto ginangamba ni Mayor Treñas. Nga siya even before nga pa kami sa NUP, lagaw-lagaw na to siya sa ibang nga partido. You see? During the State of the Nation address ni PBBM, kita yaw wala may imbitar. For whatever reason, kung sino man nag-intriga dito sa Malacanang, wala na padalaan sang invitasyon si Mayor Treñas. Whether it was deliberate or whether it was
unintentional. The fact is, wala na padalaan. Okay man lang kay Mayor. Nga wala siya na padalaan imbitasyon. Bao pro si Julian Baronda. Imbis masimpatiya sa iya, Mayor, nga nagpadaog sa iya. Ha? Nga wala may imbitar, wala pa padalaan imbitasyon. Bao nagpost na. Ang post niya, bao during the SONA of the President, ginigaluan siya ni First Lady sang bag. Ginpabugarya gid ang bag, nga ginatag siya nga bag man nga buri, nga inog paninda sa Central Market. Timbangan sang katarungan. You see that kind of character? So ini pag-into sa aton mga litrato nga ga-deliberate siya. May mga litrato pa sa i-post ko ha, na kunabi ka tuon siya. Hindi mo kami mintuan. Ari lang ganyang challenge ko sa iya, mga kabiyana, no? I-discuss ta ni Dason naton nga mga succeeding nga program diri sa Bombo Radio. Kiti masugpon pa ko sa teleserye naton about gratitude. Tapos ang iya qualification, ang iya inimuan, pisa-pisahon pa na din naton. Ilipot man lang simputa, man nagdiga pangayo kung kisap pasensya sa inyo, may mga text message kamo diri, may mga reaksyon kamo. Hindi ko na maarapalan. Kiti kanugon 30 minutos malang, hindi naton mapusa ang gusto naton i-relay sa aton pumuluyo. Kaya kilalanon nga ma-straighten up naton, matadlong naton. Ini mga palapaw nga strategy ni Julian Baronda. Para example lang ganyara mga kabyanan. Kung maubray na sa lawas niya, nga intuon niyang lawas niya. Hindi na blay ninto sa lawas mo? Anong panawag mo sina nga tapos ng sesyon? Mapapicture kay mo nga kunwabi ka deliberate ka? Nga way ka to na deliberate samtang live pa. Para makita na mo sa video kung paano ka mag-interpolate. Kung paano ka mag-rebut. Paano ka mag-argue. Nga ulat po mo pagkatapos ng sesyon ka mapipicture, tantawa nyo sa Facebook ko kay public man na. Kung ano ka kaladlawan sina mga kabyanan, such kind of character speaks volume kung ano si Baronda mag-into sa aton. Kung padayon kita magpati sa iya, pariyo lang na, ngayon tuon kita, hapos kita papation sa ininto. Kaya ever since, ang iya man ang permi nga armas para magdaog sa eleksyon, ininto anay. Ano gigbalang yang pakita sa aton? Beso-beso. Wow, master na siya. Kupo-kupo, beso-beso. Ha? Amo nang iya na master sa politika. Pero performance? Ano nga performance? We will discuss that ultimately. Ano klase performance? Kung ano man ang performance ka na, i-describe ko sa inyo, ipakita ko sa inyo, i-enumerate ko sa inyo, kung ano klase performance na. Timbangan sang katarungan. Way na kita panahon makabyanan, kita sa Webes nga adlaw alas 9 sang aga. Dirigi hapon sa Bombo Radio Iloilo. Inyo alagad, former City Councilor Plaridel Nava. Padayon kita sa pag-uswag. Let's continue to rise, Iloilo City. Salamat gid. Mayong hapon sa inyo tanan. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utang kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 12 to 18, 2024. Ang Rock Station Band ang natalana nga magpainit sang inyo nga weekend sa duha ka oras nga musical show sa Thank God It's Biyernes. Manginiinyo, umpisa alas 6 sa gabi sa Mayo 17, Biyernes. Many of your favorite oldie-goldie songs ang saliwat mag-rule over sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo sa sininga weekend sa Concert at the Plaza. Mangininyo umpisa alas 6 sa gabi sa Mayo 18, Sabado, kaupod ang Technocrats Band. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pa nga iban ay igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 19, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya nga aton maintindihan nga mga setbacks sa kabuhi are meant to strengthen our faith, not to weaken it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2024. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano ba lang makalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agod masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Madamo sang balatian ang mahimo nga maangkon bangod sa El Nino season. Gani pahanumdum sa publiko nga maghimo sang precautionary measures bangod sa tuman nga init. Kagkakulang sang tubig ang posible kabangdanan sa mga balatian, kaangay sang asthma, cholera, dengue, diarrhea, fatigue, food poisoning, heat cramp, heat stroke, sunburn, typhoid fever, kag iban pa nga balatian mangod sa pagkonsumo sang pagkaon nga apektado sang red tide. Isa man sa madata subong nga El Nino amo ang dengue. Kagagud balikawan, i-obserbar ang 5S strategy, kaangay sang search and destroy mosquito breeding sites, self-protection, kaangay sang paggamit sang insect repellents, seek early consultation sa pinakamalapit nga healthcare facility, support fogging, spraying, kag misting sa mga hotspot areas, kag sustain hydration. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Ilonggo nga si Jose Peping Tensay sang Haro, Iloilo ang pinakaunang nga Filipino nga piloto nga nakapalupad sang isa ka passenger plane sadtong 1925. Iniamo ang eroplano nga Curtiss Oriole biplane nga may ruta nga nagalawig sang 43 kilometro sa linsa Iloilo padulong sa Bacolod. Samtang ang pinakauna naman nga commercial airline sa pungsod kay sa Asia amo ang Iloilo Negros Air Express Company nga nauna pa sa Japan Airlines kay Singapore Airlines. May flight inihalin sa Iloilo padulong sa Manila, Bacolod, Cebu, Davao kag Zamboanga sang 1932 kag padulong sa Hong Kong, Bangkok, San Francisco, Shanghai kag India sang 1946. Bangod sini ginkabig ang Iloilo nga birthplace sang Filipino Commercial Air Transportation. Yari ang mga simple nga pagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw.
Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ama kapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa... Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon yun sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine welcoming you all sa kahapon lamang program. Balikay na naman kita. Umpisa na naman sa ating pag-enjoy sa ating mga istorya for this week. And of course, by Saturday, mag-announce kita sa ating winner from all the stories, no? Coming from all the stories, ng ating mabasa from Monday until Friday. And then on Saturday, nag-announce na kita sa ating winner. And that is after sa ating interview sa ating winner last week. Winner natin last week, announce natin last Saturday, si Kyle sa 5th District. I hope, Kyle, nga nakabati ikaw, nga nakabalo na ikaw, nga ikaw ang ating winner. So please be here sa ining Saturday, May 18, before 2 o'clock in the afternoon. And kaangay man sang iban, dala ka man sang imong ID, 2 copies ang Xerox mo nga IDs. Kamusta ka mo dira, mga kabombo? What's new? Aga pang paang, no? That's not new. Anyway, may mga ganap sa life nyo. Basta pwede nga ma-share diri sa kahapon lamang program. Please do that. Pwede nyo na nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ang mga ginsuguran nyo da sulat, pwede na matapos-tapos ina. Kag ipadala na sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ang mga nangin Queen Bees yesterday. It was our very special day. Mga mothers, mga moms, mga Iloy. Very high gid ang feelings ang celebration sa Mother's Day. Pwede mo nina nga ma-share ha diri sa KLP. This is Tita Regine welcoming you all sa Monday edition sa Kahapon Lamang program. Welcome sa Kahapon Lamang program. And ani naman ang atong ambahanon para sa inyo from Stephen Nicole Pedro hanggang kaibigan. Mayong hapon. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko nang hilong na mga sugat nito. Pilit ko mang limutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana magpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang mga sa'king mata, ang pag-ibig ko sa'yo kaya may di mawawala. Tumingin man sa
Pasensya na. Pasensya na. Minahal kasi kita. Beautiful song from Stephen Nicole Pedro. Hanggang kaibigan. Good afternoon, kids, sa inyo dira. O, nakainom na kamo tubig nyo. Karaming iba, no? Kay nag-plus target sa ilang pitsil, tapos ang ilang nga baso. Tagay-tagay. Tubig lang. Nowadays, we need water. So, dapat, no? Inom gid. Every now and then. Para mabugnawan kita and at the same time, layo, no? Palayo sa heat stroke. Oras natin, it is now 2:25 in the afternoon. Last Friday, if you could recall, nag-umpisa kita basa sa story ni Nonoy, sang maasin, and he was talking about his friend, si Paricar niya. Nga, according sa iya, may asawa, 8 kabilog ang kabataan, pero ang ginakahiligan, amo ang mga manok, nga inugbulang. Aga pa sang bano, alas 4 pa lang, bugtaw na siya, tapos himas-himaso na ang iya nga mga manok. So, rason siguro, no? Nga bangod nga, ang una nga ginahimas ang mga manok, si Mrs. si Marini Nonoy, daw, naglisa sang iya nga dalan. Ti permi, wala, kay nagalakat, nagabulang, ang ini nga kumpare ni Nonoy nga si Icar. So, mabili ng iya nga asawa, and then, nakita gid ni Nonoy kuno nga ti ginasalisihan sang isa ka lalaki ining iya nga kumpare, and then kung mga kumpare niya, so laman siya kapugong ginsugid niya nagakatabo, no? Ti samtang nagabulang to siya ya daw, short of saying daw may nagabulang man sa iya nga asawa daw mo sina. But anyway, sige sugiran siya pala ni Nonoy, dusol alang man sa iya. But then one day naglakat naman ni si kumpare niya, agad nga magpamulang naman. Ti siya man lang ginabantayan sa lalaki. So, diri kita nga part na sa story ni Nonoy, diri kita masugpon. So, Tita Regine, isa ka adlaw sina, naglakat naman si kumpare, agad magpamulang. Kagamuman ang lalaki sang iya asawa, bahaw si pari lang ang ginabantayan. So, wala magdugay, nagbalik si kumpare, kay may nalipatan. Kag iya gid na abtan ang iya asawa, kag ang lalaki sang ilang nga ginabuhat. Kag sa pagkakita sang lalaki, dayon niya lukso sa bintana nga wala sang underwear. Kag dayon man ni kumpare kuha sang binangon, kag ginlagas sang mga lalaki, kag iya gid nga naabutan didto sa kasagingan. Iya ginuyatan ang buhok, kag nagaluhod ang mga lalaki. Dayon niya ginsilingan nga, hindi ka maghulag, kay masamad ka. Grabe ang kahadlok sa mga lalaki. Abi niya, mautod na ang iyaliog. Kag wala man inilabuan ni Paricar, nagkuha lang siya sang gamay nga buhok, kag nagpauli siya. Kag nagkuha siya sang gamay nga lapat nga maitom, kag iya ginputos ang buhok nga gamay sa lapat nga itom, kag nagbalik pakadto sa bulangan. Kag naparisan ang iya manok, kag siya man ang nagatakod sang bulang sang iya nga manok. Inday Regine, ang lapat nga itom nga may sulod nga buhok, iya ginabay sang pagtakod sang bulang, kag di buenas gid si Paricar. Kag sa subong, wala na ako makahibalo kung paano nang ila pamuyo, kay ari naman ako sa Iloilo. Kag tubtob na lang diri ang akon pagsaysay sang kaagi, o kun inagyan sa akon Paricar. Kag madamo gid nga salamat kanimo Inday, kag sa tanan nga namati sa kahapon lamang program. Ang imo letter sender, Nonoy, sang Maasin, Iloilo. Puwerte man si Paricar mo, Noy, no? Ang iba na yan, dumamatay tao. Madakpan nga mo nang ginihimo sa iyang asawa, kag sa iban nga lalaki. Pero siya, to ginimo niya pa iya nga pampabuenas. Atong buhok nga iya nga gintapas sa buhok sang lalaki. Ti pinabayaan niya na lang to. Tapos siling mo gindi buenas siya, ay nako. Mas nalulong pagigiguruin, no?
sa iya nga pagpamulang kay ti do may ara na siya nga ano ganin ang tawag sa iban ang pampabuenas bala ay ambot na lang da no ti ano nga klase ina sang pagpangabuhi wala na ginabaliha bisan nga lisasang bana sang asawa and even if madakpan pa sa gihapon ang bulang ang nagapangibabaw sa iya kaisipan ti paano na lang na bay ti kumparihay man ka mo, siguro every once in a while, no? Kasi pwede mo man siya ma-chat-chat, kaya ti layuay ka mo na subong. So kung may cellphone man to, ati ko kumusta ha? Kag pero pamangkuta, kung ano na ang life, kag basi ikaw man, nga iya nga abyan, iya nga kumpare, basi gid, no? Nga makahatag ka man gamay, nga mga advices para sa imo nga amigo. Well, Nonoy, sa maasin Iloilo, salamat gid. Ibang klase si Pari Carmo. Oras nato, it is now 13 minutes after 2 o'clock. Diretsuhan ta ato nga second story from Bebs Aquarius. Supposedly, May 10, ang iyang request, Friday. So, wala danton siya madiretsuhan. But anyway, I hope, Aquarius, ara kagin nga nagapamati subong, sugunan ko sa pagbasang mga sulat, Dear Tita Regine. Mayong hapon gid Tita Reg, isagid ako sa imo mga fans. Bawa, fans gid ya. Tagpalamati sa kahapon lamang program nga nag-address gid sa imo nga oras. Aba. So kapin pa sa pagpacking ko sa akong obrahan sang cashew and peanuts. So that's my bread and butter since 1990. The winning answer of Susmita Sen of Miss India, the essence of a woman that's God-given. The origin of a child is a mother. Paano ako makarelate sina? Kay I was in grade 6 sa napatay ang nanay ko. 49 years old lang siya, Tita Reg. After 3 months, napatay man dayon ang tatay ko. So pag pakapatay sang nanay ko, wala na siya gakaon kagaobra. Ang sakit sang nanay ko, may tubig ang iyang lungs. Ante sina, nagmasakit pa si nanay, kag na-admit sa hospital. Ako ang gabantay. Wala may gabulo sa akon. Kung sino lang ang makakadto, kay mga magulang ko, may mga kabataan man sila. 11 kami sa pamilya, 7 ako sa amon. Ang mga magulang ko nga 3, puro babae, may bana, kag kabataan man. Budlay gidya. Sa edad ko nga 12 anyos, I was in grade 6, graduating ako sang time nga ato Tita Reg. Gasaka ako sa stage, gatulo ang luha ko. Kay kasubo, wala na si nanay ko. Do sa mabuang ako. 4 ka manghud ko, gagmay pa, anhon ko ini sila yaman. Hindi ko kabalo kung anhon ko, kag diin ako maumpisa. Ginatulo ko sa masakit, mga manghud ko. Gadede pa ina ang agot namon sa biberon. Di din ako makuha sa ibakal gatas, Tita Reg. Naagyan ko pa, nga nabuslot ang nipples ng biberon niya. Galakat ako sa dalan, gahibi. Kay gapangita ako, mabakal sang dagom. Kay tahion ang chupon, feeding bottle. Gasigi, padayon, sang hibi ang manghod ko, kay todo tubod sang chupon. Di masakiton pa ini ang agot namon. Ang duha ko kamangod nga laki, nagalibod sa newspaper. Elementary pa lang sila, sa terminal sang bus sang una. Naluoy gid ako magtulog, Tita Reg. Agya namon nga gabi na, mga 10 p.m., wala pa kami kapanyapon. Nagakatulugan ng isa ko kamanghod sa akon nga tupad. Ang ginasaba ko pa, tapos ang isa gahibi, kay ginagutom na. Maabot magulang ko, may dala nga panyapon. Kag makaon pa kami, ginapukaw ko sila. So, I'm 59 years old subong, amo to nga time elementary pa lang kami. So, agi kami eskwela, nga gatiil lang, wala tsinelas, ang bag, plastic, hindi gani libon lang. Sobra nga kabudlay. Ang matuod nga pangabuhi, kag sa edad mo nga bata pa, naiilo na kami.
Timprano nakamuklat sa ginatawag nga pangabuhi. Tita Reg, I miss my nanay gid. Gahibi ako, sige sulat sini. Manubo lang nga tuig kami nag-upod. Subong, single mom ako with 2 children, a boy and a girl. Ginaayo ko gid kay Lord nga please, hatagi man ako sang panahon nga makaupod ko ang mga anak ko kag apo. So hasta diri na lang Tita Reg. Salamat kid kag Happy Mother's Day. So belated na kay supposedly pang Friday. Wait ta na naabutan. Pang Mother's Day kung tani. Well, sa tanan nga mga nanay, Happy Mother's Day belated. Love you, Mother. From Bebs Aquarius. Kung sa budlay, no? Gina-imagine ko pa lang, as in, super budlay. At 12 years old, ikaw nang in charge sa imong mga manghod. Tapos nang kidedi pa. Ang isa, knowing, no? Nga, 12 anyos ka pa lang, you are still a child. And supposedly, you are still in need of someone nga nag-take care man sa imo. But, sa gulpi lang, no? Gintagaan ikaw sa sina nga responsibilidad. Well, I'm sure those were the very trying times of your life. Kag, I guess, no, sa very, very young age mo, kung ano lang, no, para siguro sa imo, sa isip mo nga, siguro mo ning intsakto nga obrahon, tiginhimo mo lang. Kinapanumdum ko ang imo nga ginhambal nga, gapangita ikaw sang dagom, kay tahion mo ang tsupon nga nagisi. Sa imo very young age, amo to yung nagsulod sa imo nga isip, no? As in, solusyon sa amo to nga problema. But ang ginapanumdum ko bala, no? Even if married na ang imo nga mga kauturan, even if may mga kabataan na, supposedly, no? Sila pa dapat ang nag-take care sa inyo. But I guess, you mentioned nga ang isa mo ka magulang, 10:00 na sang gabi, pasado na 10:00, amo ang pagpuli niya, may dala siyang pagkaon, kag amo pa lang tong inyong pagkaon. So that means, no, nga may ara ka pa man nga mga magulang nga nagabalikid man sa inyo, like naga-provide sa inyong makaon. Tapos ikaw considering naga-eskwela pa ikaw. Kung mag-eskwela ka ba, hindi mo ginabili ng imo nga utod, nga gamay. Di siguro sa imo man mga gulang, no, nga mga pamilyado naman. But hindi mo lang mabatyagan. Nagalakat ang mga tinuig, and I am sure sa mga tinuig nga ina nga wala na ang imo ginikanan, ikaw na ang daw nang inanay sang imo nga mga utod. You have learned so much, especially how to love, how to nurture ang imo nga mga utod. Kaya sigurado gid ako, no, nga kanami gid siguro sang inyo nga bonding, especially ikaw sa imo nga mga manghod nga ikaw ang nag-take care sa ila. No matter ano ka budlay, and no matter ano pa kalinghod sang imo nga edad, but why ka man nagtalikod sa responsibilities? So that makes you a very brave person. And now you're also a mother. I am sure, no, nga pamatian gid sa aton nga Ginoo ang imo ginapangayo nga you would see the day nga dalagon ang imo mga kabataan, and then ang imo nga mga kaapuhan, mga dalago naman. So how to do that aside from praying? Dapat you take care of yourselves. You're a single mother, you said, so you have to take care of yourself so that mas makalove ka pagid intensely sa imo nga mga kabataan, and mas makaprovide ka pagid sa imo nga mga kabataan, and malabot mo ang imo ginahandom, seeing the day nga makita mo pa ang imo nga mga kaapuhan, and mahatagan ka pa sang chance to also love ang imo nga mga apo, because you have so much love sa imo dira nga tagipusoon. Maraming salamat sa imo sa pag-share mo sa imo nga istorya na tuhoy sa mga Iloy. Salamat sa liwat sa imo nga gin-share diri sa kahapon lamang program Bebs Aquarius sang Esperanza, Iloilo City.
Oras ta, it is now 2:39. Magapanumbali kita with another story. Diri lang sa kahapon lamang program, kaupo din nyo si Tita Richie. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Mga kabombo, excited ka na bala para sa summer vacation mo? Yari ang dapat tandaan. Permi magdala sang tubig bisan diin magkadto. Hindi pagkalimtan ang pagbutang sang sunblock o kon sunscreen. Magsuksok sang manipis kag komportable nga bayo. Kag hindi pagkalimtan ang best summer outfit subong nga 2024. I-enjoy ang bakasyon na kaupod sa mga tao nga malapit sa imo. Kag hindi pagkalimtan nga ang bakasyon tion para magpahuway. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang pinakauna nga exclusive school for boys kag dormitory sa Pilipinas ang gintukod sa banwa sang Tigbawan, Iloilo. Ini gintukod sang tanyag nga Jesuit priest kag historian nga si Father Pedro Chirino sadtong 1592. Ginapahayag nga binulan pa lamang nga nakaabot si Chirino sa Tigbawan, natun-an na sini ang lokal nga lingwahe nga Haraya nga amo ang ginapatihan, ginhalinan sang Kinaraya. Nagsulat man siya sang catechesis sa pulo nga Haraya. Si Father Chirino upod ang isa pa ka Jesuit brother nga si Francisco Martin ang nagtudlo dito sang catechism, reading, writing, Spanish kag liturgical music sa mga kabataan sang mga prominente nga pamilya nga Ilonggo kag Espanyol sa banwa. Sang 1975, nagpahamtang sang marker ang National Historical Institute sa banwa sang Tigbawan bilang pagkilala sa amo nga maragtas. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993.
Kabombo, subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Adri sa kahapon lamang program, alas 2:45 na sa hapon. Ining mga masunod natin yung mga stories, no? Kumbaga, pang Mother's Day, pero wala nakasulod sa aton nga period last week. So, tagaan natin. Sang tiyempo, makahabol. It's never too late. Alright? So, here's one from Inbi, sang probinsya sang Iloilo. Added tribute to my mother, my dearest, Tita Richie. A very pleasant afternoon to everyone, all members, staff of Bombo Radio Philippines, especially sa imo tita, my fellow active listeners, lovers, and KLP senders. Do you mind to hear what's in me this May 12, last Sunday, 2024? Naku tita, nalipatan ko gid ang ining significant date, but I think it's not yet too late for me to catch up for the last trip. Okay, ari naman ako, my simple poem nga i-share, dedicated sa akong nga dearest parents, especially sa akong nga mother, though wala na sila nga duha. Here goes the poem. I have heard over Bombo Radio Philippines, May 12, the special day of all mothers. I reckon the dates in previous years, a memorable tribute to my dearest mother was already read by Tita Regine on air. Now, I'm glad for this addendum to share to know we're 10 when I was born in 1947. However, our cute, handsome eldest brother, a carbon copy of our beloved father, was taken by the Lord at his age of 1 year. My parents were very lonely and sad that their first precious jewel was taken by God. Yet, they couldn't do anything or nothing, nor against the will of God the Father, but remained to accept heartily that very fact. What a large family our parents had, because only 1 year was our interval and gap. When the birth of another child followed, one after the other, of a boy and a girl, so we come up to a lucky 9 children. My parents were happy of thinking that I was already the youngest of their children. Their attention was fully centered to me, how I really felt their tender loving care as I become an apple of their eyes every day. But in 1954, a baby boy was born. Many were surprised, especially our neighbors. A menopausal baby, healthy and strong, dissimilar and different in his ways and action. Very much loved and welcomed by all. Then the midwife asked my mother, Maring, have you noticed the earthquake which occurred during your son's first cry? And my dear mother tenderly answered, yes, I noticed it. I think it was intensity 3 or 4. While in June, opening of classes in the same year, my mother told my sister to enroll me in first grade. Even she could hardly attend to me anymore. I entered in the school already knew how to write my name and address, read the ABCs, and count the numbers 1 to 100. Though our family belonged to the poverty line, my father, a farmer, and my mother, a plain housewife, their financial budget for our education was insufficient, yet their odd jobs
in poultry raising, piggery, and vegetable garden enabled us to meet our needs. They're very happy and very grateful to honestly tell our good Lord, the God of mercy, that their abundant harvest and production answer their quests for their children's education. From the Lord's blessings to achieve their goal. We succeed. Our brothers finished automotive secretarial education. Our sisters finished agriculture, commerce, education. Our youngest brother finished engineering, while I finished teaching. Hence, my parents' hearts were full of joy and satisfaction. So we thank the Lord and paid tribute to our parents and acknowledge our mother, the family's best budget officer. We can never forget you, Tatay and Nanay, wherever you are now, of the unstolen legacies, our education you have left behind, and the good virtues you have developed in us, transmitted to our children's children of the present and the next generation, or the coming future. Tita Regine, kung aton balik-balikan ang kahapon, masakit man, masubo, kag malipayon, igo na lang kita sa paghanduraw sa itong situation. Ang aton mga ginikanan nga aton namatan sa pag-atipan sa aton, hindi gid naton may etsapwera ang ila pagbatiti kag ang paghatag sang aton tanan nga panginanglanon. Saya di siya. Okay, sige. Mayad si nanay or mayad gid si nanay kag tatay magtudlo, maggiya kag magdisiplina para makita namon dayon ang sala. Bilang leksyon, nga hindi na dapat liwaton pa. Nagahibubunot ako kung akon madumduman ang iya ginhambal sa akon nga mga magulang, nga puros lang sila sugo sa akon, kag ako daw trumpo lang sa pagtuman sang tanan. Way ko man tubaliha ang tanan nga kabudlay nga ako naagihan bilang manghod nga nahimong errand girl. Nagahibi ako sa masubo nga kanta ni nanay. Imol man ang iba na labyan gid kami, waay sang pagkaon, waay sang pagdisti. Oras na sa recess kami mapahuway, iba kabataan bakal sang tinapay, matulok lang ako sang masinulubon, kay waay sinanay sarang ipabalon. Amo di atita ang kasamin niya ginakanta kung nagapadedi sa amon kamanghuran. Samtang ako nagahigda man sa iya paa, ginaili-ili hasta matulugan. Pero waay siya kamaan nga nagatulo man ang akong luha sa mata. Sa akon pagkabata pa, sugad sadto, ginbatsyag ko ang kasubo. Kag sa baylo, naghandom, nga mabuligan ko sila sa pila ka adlaw, kung ako makatapos pag-eskwela, kag makakita na sang obra. Hambal pa sang amon mga paryente, nga maikasarang. Swerte gid kami nga mga kabataan, kay maskin sa kapigaduhon, kami nag-araram. Sa bugos nga pagpaninguha sang amon mga ginikanan. Handom gid nila kag dumot, nga kami tanan makatapos. Agud malampuwasan ang kapigaduhon para makaangat-angat kag magmalipayon. Tita tanan kami gin training pagtrabaho nga kundiin kami ipadpad sang kapalaran, sigurado nga mabuhi kami kag indi magutuman. Tita Regine, dyan lang ako kutob sang gindugang ko nga tribute sa akon palangga nga mga ginikanan. Nanay, tatay, bisan sa damgo na lang akon ginahandom, nga makita kamo nga malipayon sa pihak nga kalibutan, sa luyos ang aton mahal nga makagagahong. Nanay, tatay, palangga kamo ni Lord, palangga ko kamo, permi kugid kamo ginalakip sa akon adlaw-adlaw nga pangamuyo. Unta, madawat ni Lord ang akon pag-ampo para sa inyo, kag masabat naman ang akon kahilingan paagi sa inyo, dyan sa iyaluyo. Palangga kita, tatay, nanay, o nanay. So madamong higit salamat Tita Regine, more power sa imong program, and may God shower His blessings to you and your family every day, wherever you may be. Always and forever, in B, sa Iloilo Province.
regardless pila ng edad sang bata, no, kung nakaambit sang pagpalangga kag matuod nga pag batati kag pag inakop sang ginikanan ilabinigid sang iya nga iloy forever ang ina nga mga matahom nga mga pag-alupdanay sang una ang childhood days, ang kasadya sa isa ka madamo nga ang pamilya, madamo ang mga kabataan would forever be etched sa heart sa sina nga bata and will always remember ang ginapalangga gid kag ginamiss so much nga mga ginikanan, especially ang Iloy. Well, thank you so much sa imo NB sang Iloilo Province for this nice tribute nga imo gindugang para sa imo nga Iloy. Yes, I remembered a few years ago nakashare ka na regarding sa inyo man nga life story kag sa life story sang imo nga Iloy. How good she was as a mother. Magapanabalik ang kay LP 5 minutes before 3 o'clock sa gihapon. This is Tita Regine. Magabalik kita pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagpahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan. Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kag ginpangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasidungog sa American Governor General nga si W. Cameron Forbes. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Si Captain Jose Cabalfin Calugas ang pinakauna nga Filipino nga nahatagan sang pinakamataas nga pagkilala sang United States Army nga amo ang Congressional Medal of Honor. Natawo si Calugas adtong 1907 sa Leon, Iloilo, kag nangin katapo sang Philippine Scouts adtong 1930. Sang naglupok ang World War II, nagserbe si Calugas bilang Master Sergeant sa 88th Field Artillery. Sa inaway sa Bataan Peninsula batok sa mga Hapones sang January 1942, nagpakita
nakita si kalugas ang tumalagsahon nga kaisog kag pagkabaganihan sa patagawayan nga nakakuha naman sang pagdayaw sang US Army rason nga ginpasidunggan siya sang Medal of Honor. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant. Buena Mano Salvo Year 18 ng Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at gift pack ngayong araw. And yes, I already have the names ng sina nga winner. Ikaw bala nag-apid sa casino ethyl alcohol bilang imong preferred purchase? Ay, basi ikaw na ini, no? And especially, 65 years old bala ikaw. So, sa mga 65 years old dira, no? Antabay. Kag, especially kung taga Bakay, Dumangas, Iloilo ikaw. Well then, ikaw gid ang aton nga winner. Congratulations sa imo, Lydia Debil. Ang aton nga winner for this hour, si Lydia Debil sang Bakay. Bakay, Dumangas, Iloilo, 65 years old, casino ethyl alcohol, ang iyang gamit nga preferred purchase. Kag nagabutan sa presensya sang aton nga FDA representative, si Ma'am Nika Pearl Zomil. Congratulations gid sa imo, Ma'am Lydia Debil. Kadto ka na di sa studio sa Bombo Radio, nagahulat na ang imong 500 pesos nga cash kag ang imong man nga 500 pesos worth nga gift pack. Gani ka mo dira mga kabombo sa inyo man nga pagdulong diri sang inyo nga mga entries para sa aton nga promo Buena Mano Salvo Year 18. Ay abay nyo na ha ang inyo nga mga istorya dira, ang pang KLP nyo nga mga stories para nga sang ka-purpose na lang. Mahulog ka mo entry, at the same time, mahulog ka mo sa inyong istorya para sa kahapon lamang program. You can always do that. Kag sa iban man, nga hindi na kinahanglan nga mag-adto diri, kaya may mga gadgets man, may mga internets, pwede nyo maka-email sa inyong mga stories sa bombo_iloilo at bomboradio.info or kung insulat, pwede nga mapadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Well, maraming salamat sa ating mga letter senders. Buwas, padayon na nato na pag-enjoy sa mga manaming mga istorya diri lang sa kahapon lamang program. For the meantime, nagahulat na inyong mga paborito nga mga drama. Si Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, and Dear Diary. Maraming salamat sa inyo. Siyempre, balikay kita tomorrow sa gihapon. Ini inyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you again tomorrow. Good afternoon and God bless.